This episode is brought to you by Leo Bato and Associates, ang realtor na patok. When buying or selling your home, call Leo Bato. He has years of experience in real estate, showing honesty and integrity in every transaction. He's a person you can definitely trust. So book your appointment with Leo Bato today by giving him a call at 818-648-4837 or by visiting him on the web at www.leobato.realtor. This episode is brought to you by ABA E-Services. And the podcast will begin in 5, 4, 3, 2, 1. Ladies and gentlemen, my good friend, Jonard Yanzon. Okay. How are you? Mabuti naman. Okay. Yung mic mo, dapat komportable ka. Pwede mong hawakan yan para kung saan pupunta yung katawan mo. Nandito 3 inches. Oh. Okay, sige. Hindi, pwede mong hatakin yan. Pwede nga hatakin. Oo, Kanina tinataas baba ko lang, pwede mo palang... Yes. Okay. Yes. Parang ano yan eh. Ang ganda. Parang pwede hatakin. Pero maganda siya, no? Medyo mahal tong mic na to. Minsan nakaka-insecure lang. Pero hindi. Hindi, maikli eh. Pag tinitingnan. Mataba lang. Mataba. Maikli. Uy, kumusta? Appear tayo. You like my flexi? Hindi, tinatanong mo kung nagka-COVID ako. Yeah, I had COVID. And ano yung tanong mo tungkol sa COVID? Kanina off ka, pinag-uusapan natin. Kung totoo talaga na na nararamdaman mo talaga na parang mamamatay ka. Okay. Is it as bad as Okay. people say that it is? You know what? Ang ginawa ko, nung nagka-COVID ako, I could have called you. I could have called all my friends. I could have vlogged about it Right. and all that stuff. For what? Right. Pinanood ko yung vlog ni Michael V. And I love Michael V. I watch his vlogs. Pero nung pinanood ko yung vlog niya, natakot ako. Kasi ang vlog niya was about having COVID-19. He found out he had COVID-19. Right. Okay? And for the longest time, from that vlog hanggang sa next vlog, na kahit hindi naman kami close. Magkaibigan kami pero hindi kami close. Pero nag-worry ako para sa kanya. Okay. Ito yung wala ka pang COVID. Wala pa akong COVID. Okay, napanood mo yung vlog niya. And I didn't like how I felt because nasira yung focus ko eh. Right. Kasi here was someone I was concerned about and I'm pretty sure millions of people were concerned about him also, his well-being and welfare. Tapos, ano nangyari? And then you hear people dying and all that stuff. Right. So pinag-1 + 1 = 2 mo, di ba? So finally, nung ako na ang may COVID, tawagan ko kaya sila para takutin or para ipa-worry. I could have done that to you na, bro, may COVID ako. Hindi ko alam kung ano na mangyayari sa akin. And that would have messed you up. Correct. If you are concerned about me. Yes. So, isa lang tao tinawagan ko, si JJ, para messed up siya. Tinakot ko talaga, bro, may COVID ako. Hindi, but the first, okay, to answer your question, it wasn't as bad as I thought it would be for me. Right. And again, it's a novel coronavirus, so hindi natin alam talaga yung uniformity niya. But I was blessed na hindi ko nakuha yung severe case. And you know, I pray for people who actually have the severe case because I lost a loved one sa COVID-19. Really? Yes. Someone dear to me. Lost him talaga. Na iniyakan ko talaga nung namatay siya. But then again, may karamdaman siya. So may comorbidity. He wasn't in the best shape of his life. Right. But still, di ba? Kung trangkaso yun, he might have survived. So, that was one. Ang problema, itong COVID na to, nakakatakot sa umpisa, pero when you have it, anong gagawa mo? Just to recover. ito, Big Bang sa Alabang, nakapunta ka ba? Hindi. Payanig sa Pasig. Payanig sa Pasig. So may slide sa Payanig sa Pasig. Parang, Paakyat, anong pakiramdam? kinakabahan ka. Nung Pero nag-slide excited ka rin. Pero nung nag-slide ka, Masaya. pero wala ka na magagawa, di ba? Ano na, tapos na. Kung tumambling-tumbling ka, Tapos na. Wala ka na magagawa. Out of control mo na eh. ganon. Yan ang pakiramdam nung... So, yung para sa taong walang COVID and yung mga nakaka-relate, parang kang umakyat ng slide sa Payanig sa Pasig na hindi mo alam kung kakayanin mo ba o hindi. May mga namamatay doon sa slide na yon, di ba?
karamihan sa atin, di mamamatay doon. Pero yung iba sa atin, tatumbling. Tama. Pero wala ka na magagawa. So that's how it felt like. Actually, yung tita ko nagka-COVID eh. Hindi ko nasabi sa'yo kanina. Hindi. So, yung tita ko, she's 72. Nasa Seattle. 72, ha? Yes. Nasa Seattle siya. Nagkaroon siya ng COVID. Pero ang Dapat problema, mo pa yung mic mo sa'yo. ang problema kasi sa tita ko, hindi siya mahilig sa doktor. Siya yung tipo na... Ano type ng tita mo? Paano nung tayo? Hindi siya mahilig sa doktor. Lawyer ang gusto niya, lawyer. Hindi, pero hindi mahilig yun pumunta sa doktor kasi parang feeling niya na, ewan ko, siguro gusto niya lang na yung katawan niya will naturally na mag-heal on its Yes, may own. mga ganun eh. May mga ganun, di ba? Minsan din, I think meron din siyang anxiety na pag pumunta sa doktor, meron siyang malaman, minsan magkakasakit ka pa. It could be worse. Oo, kasi Yeah. dahil iniisip mo Yeah. kung ano yung prognosis ng doktor. So, ang nag-text sa tatay ko, yung partner niya, Okay. si Tito Homer, sinabi na, call me, Is this your dad's sister? my dad's sister. Okay. So, nag-text yung kapartner ng tita ko. Ang text, ang ikli lang, please call me. Yun ang nakakatakot na text eh. O nga kung sabihin mo na, Aha. wala na yung please call me, tapos... Paano kung wala signal, walang telepono? Oo, di ba? Tagal mo hindi nag-text, hindi ka naman nag-text. Tapos Yeah. ang unang, wala man lamang hi, walang Yeah. hello, pero please call me. Doon na kinabahan yung tatay ko. Pagtawag niya, sinabi na, your sister has been in her room. She's had COVID for a week. A week? Sabi niya, okay. Sabi niya, sa amin tatay ko, please lang tawagin mo na yung 911. Yeah. Sabi niya, hindi na siya kumakain, talagang mahina na. Sabi ng tatay ko, bakit ka tumawag sa akin? Kasi I'm gonna ask permission kung pwede natin dalhin sa ospital. Sabi ng tatay ko, sige. Kasi partner pala, no? Ibig sabihin legally. Oo. So sabi ng tatay ko, sige, dalhin mo na. Nagmakawa yung tatay ko. Pero nung time na yon, tinawagan ko yung tita ko. Yeah. Sinagot niya yung telepono. Pag sagot niya ng telepono, hindi ko talaga siya maintindihan. Talaga, Wala na siyang sinasabi. Pero sabi ko, Tita Sel, sabi ko, ilagay mo lang yung telepono sa tabi mo. Gusto ko lang malaman kung kumusta ka. Right. Ano nangyari. Sabi ko, tatawag na si Tito Homer ng ambulansya, tapos pupunta na dyan. Right. So narinig ko in the background kung ano nangyayari. Until eventually, naputol na yung line. And then the next day, 2 days after, nasa ospital siya. Tapos sabi ng doktor na it was really bad. And she really got it bad. Alam mo yun? To the Yeah. point na she almost Died. did not make it. Yeah. Tapos nag-Zoom meeting kami, Zoom call kami, lahat kami yung kamag-anak niya. And after that, I had a newfound respect for the virus. Kasi before, I was minimizing it. Oh. I'm one of those people that minimize the virus kasi naniniwala ako sa mga conspiracies eh. Okay. But then when it happened to my aunt, and nakita ko na muntik na siyang mawala, sabi ko, okay, this virus is real. Yeah. Then you have to respect it. Yeah. So from then on, I respected the virus, and yun na. And it had to take, unfortunately lang, it had to take a life experience, no? Or someone in my family to get it for me to actually see and understand the validity of the It's virus. bad. How about this? The bad part pa is people who have the virus, there are people who have the virus who have no respect for other people. Yeah. Diba? Lalabas ka pa, alam mo naman, ano. Alam mo nang meron ka eh. Mm. Pero sige ka pa na sige. Yeah. Ano yun? Walang pakialam sa buhay yun. Now, okay, Jonard. Si Jonard po is like a brother to me. So, you're like my brother, okay? And season 1 wouldn't have been possible without the help of my good friend also. Yung support na binigay mo sa Paco's Place before magkaroon, kinikilabutan ako, Brad. Ang lumig naman kasi. Hindi. Pero kasi totoo, alam mo yun. Yeah, I thank mean, you. and you chose to take a back seat na, kasi di ba, nung first season 1 pa lang, kailangan mo mag-guess. Oo. Hindi, punta lang ako sa bahay niyo, wag na muna ako But here you are now, season 2. Umabot ka pa rin. But thank you on behalf of everybody dito sa Paco's Place. Thank you to what you've contributed sa aming lahat, sa mga nandito. Hindi naman. Konti lang yun. Whatever. Hindi, pero honestly kasi, nung nag-usap tayo, even before the conception of Paco's Place, ito sasabihin ko sa inyo, hindi ko alam kung alam niyo yung backstory niyan. Si Paco kasi has a heart of really promoting artists. More than anything. Ngayon, nung sinabi niya sa akin yung vision niya,
Jonard, meron tayong garahe. Gusto ko, ano yung sinasabi mo na sa garahe lang niya ginagawa? Yung Si ano yun eh, si Daryl Yun. Hall. Yeah. sabi niya, gagawin ko yung garahe, pipinturahan ko, Yeah. tapos lalagyan natin ng setup ng studio, Yes. pwede kang kumanta doon, tapos gagawa tayo ng podcast. Tapos ang galing kasi nito magsalita. At saka nung in-explain, at saka may mga tao kasi na kapag nag-explain ng punto nila, minsan nahihirapan sila na I-share yung i-share vision. in an effective way, no? Kaya minsan kapag sinabi sa iyo, nako-confuse ka kung ano ba talaga yung gusto mong puntahan. Pero sa iyo on point ka eh. Nung sinabi mo sa akin kung ano yung vision mo, tapos anong pangarap mo dito sa podcast mo at ang rason kung bakit mo ginagawa to, sabi ko, susuportahan kita kung ano man ang gusto mo. Eh ngayon, huli kang punta dito sa bahay mo. Wala pa to. Bear. Wala pa yan. Wala pa lahat. Wala ito. Ito lang meron. Yan. Yes. Tapos, yung mga telepono, ang ginagamit nating camera. Yes. Ang daming telepono nandyan. Actually, nung hindi pa tayo operational nung birthday ko, you were here. Magpo-post ako ng link, nilagay ko yata sa Facebook yun or something. Oo, kung play that funky music. Ang daming table dyan, bukas to. Bang klase, and to see it from what it was to what it is now. I mean, I'm so proud of you, man. Of us. Thank you. Tayo to eh. Salamat, frankly. Pero I really am proud to be a part of it also because from what it was, from just the vision and the execution and now, eto na, the reality of everything. Marami kasing tao kasi na ang dami lang vision pero wala namang nangyayari sa vision nila eh. Pero in fairness sa mga taong yon na puro vision at walang nangyayari, ganon din naman tayong dalawa eh. Nung nagkakilala tayo. Alam mo, ito guys, hindi ako nagbibiro. Ang nagpakilala pa sa amin dalawa is my ex-wife, si Geneva Cruz, ang nagpakilala sa aming dalawa. Tinawagan ako ni Geneva ng gabing-gabi. Akala ko naman kung anong emergency. Shout out to you, Jen. Ate Jen. Para lang sabihin sa akin na, Enrico, kausapin mo naman tong kaibigan ko. Bakit? Alam mo mukhang may in love kayo sa isa't isa. Magkiklik kayong dalawa dahil ito visionary din. Gusto ko yan. Diba? Ikaw nga yun. And then, you know what? Ang nakikita ko sa atin dalawa. Tumawag ako sa iyo noon eh. Ako yung unang tumawag. Yes, Oo. yes. At nung unang tawag ko sa kanya, imbis na sabihin niya, busy ako. Alam mo ba, first conversation namin ni Paco, 2 oras kami nasa telepono. As in, 2 oras. Ito pa sabi ni Jen, sabi niya, medyo mayabang yun. Sabi niya, mag-ingat ka dun ha. Sabi ko, hindi, huwag ka mag-alala. Sabi ko, ano naman ako eh. Flexible. Flexible ako sa tao. Nung pagkatapos natin magbaba ng telepono, tumawag ako sa kanya. Sabi ko, okay si Paco. Sabi niya, mayabang ba? Sabi ko, may pagmamayabang naman eh. At saka may natutunan ako. Marami naman kasi tao mayabang, wala kang matututunan. Pero Teka, time out. Para niya sinabi, kinonfirm niya na mayabang. Hindi, pero very wise eh. Alam mo yung sinasabi mo na life coach ka sa mga kaibigan mo. Totoo yun eh. Kasi kung meron ka talagang problema, tawagan mo si Paco. Sobrang full of wisdom na talagang kung meron kang pinagdadaanan, di ba? Naalala mo isang araw, tumawag ako sa'yo, di ba? Ako rin naman ganun eh. Pag may alam mo pinagdaanan ko, di ba? Kahit pa. Yeah, okay. Kaya natutuwa ako na dahil dun sa vision natin na hindi nag-conceptualize, mas malaki ang nangyari at resulta, and that is the friendship. So I think I'm more thankful for that. Pero I mean, you know what? the vision is still there though. You have to say. It's gonna happen. It will. Atin pa rin yung URL. We still own the concept. Pero quiet lang kasi, tinatamaan ko yung microphone. Masyado malaki eh. Actually, kaya pinili nga ni JJ na malaki para hindi kumasya. Anyway, so... JJ Shout out to JJ Buen Camino. JJ talaga. Yan ang pinakametikuloso nating producer eh. Pero hindi nga. Now, backstory, si Jonard, kung si Geneva galing sa Smoky Mountain, si Jonard galing sa 14K. And parehong Ryan Kayab-Yab groups yan. So, legitimate singer to. May mga nagsising, pero ikaw, legitimate singer ka. Of course. Yeah. Ano pa yung legitimate? Yung talaga marunong kumanta, Brad. Ako hindi ako legitimate. Galing ka naman kumanta eh. Artist ako, artist. Yun ang hindi ako. Hindi ako artist.
Yun, singer ako, hindi ako Pag artist. sinasabi lang, Paco, ang galing mong singer. Ay, hindi ako singer. I don't. Pag-usapan natin mamaya yan, yung artist. Ngayon na natin pag-usapan. Pwede natin pag-usapan din yan. Ini-introduce mo pa ako eh. Sige, sige. Ano ulit yun? So, si Jonard, guys, legitimate singer. Like, pag kumanta, umupo ka na. May ganon. Salamat. Okay? Salamat. And as a legitimate singer, you paano ko ba sasabihin? Pwede kang makitang may angas, may dating, but you've never ever bragged about it, The singing? the singing part. But when it comes out, boom, talagang Thank you. umupo na kayo. Ganun yung dating. Salamat. Di ba? Parang sabihin mo sa akin, magaling ako kumanta, parang, yeah, right, whatever. But yun ang nakita ko siya. And there is that giving heart in you that attracted me to you as a person. Because sabi ko, oh my God, napaka-thoughtful nitong taong to. Meron kang may pagmamalaki sa buhay mo. You've been through a lot sa Philippines at saka sa America. I'd like you to share that story because I'd like you to inspire other people who are going to experience trials. Meron ka rin moments of being humble about spreading your wings and thinking you can fly this high only to fall this hard and all that stuff. So tell me, saan natin sisimulan? I think yung 14K muna. 14K tayo. So yun, sumali ako ng How old were you? I was 9. So kikwento mo sa akin, pati yung ginawa ng daddy mo, push. Alam mo pala yun, no? Oo. Sa akin may paiyakin tayo. Hindi naman. Hindi. Ano na yun eh. Daddy, Love na shout love ko out. si Papa. I know. Si Papa kasi number 1 fan ko yan. Yeah. Siya yung talagang tao na, talagang tipo na nakita niya yung kakayahan ko bilang isang mga awit. Tapos nakita niya yung potential na okay. At 9 or at 8? At 9. Okay. So, galing ako nun sa Cebu. Okay. Tumira kami sa Cebu ng 2 taon. Paglipat namin dito, 9 years old na ako. Tapos may nakita, Dito meaning Manila? Sa Manila, sa Manila pala. Paglipat namin sa Manila, 9 years old na ako. Tapos nabasa ng nanay ko na merong audition ng 14K. Right. Tapos nag-audition ako, nakapasok ako. Is 14K after Smoky Mountain? Like, ginawa na ba ni Ryan ng Smoky Mountain and then he was doing 14K or sabay yan? I honestly don't know the history. Okay. Pero when I joined, I was already the 3rd batch. Okay. There was a first batch na kasama si Jeffrey Hidalgo. Oh, and then he graduated. He graduated into and he went to Smoky Mountain. But I think Smoky Mountain was traveling all over the world na at that time eh. Got it. Tapos when I joined na yung 14K 1989, bumalik yata yung Smoky Mountain sa Pilipinas. Tapos pagbalik na sa Pilipinas, sunod-sunod yung sikat na kanta nila. Yes. Nagsimula sa Kailan, tapos nagkaroon ng Paraiso. Right. Lahat yan, Can This Be Love, yung first album nila. Tapos nagkaroon ng concert ngayon, yung Smoky Mountain sa Araneta. Yes. Since pares yung manager, kami Front act. nag-front act. Uh-huh. Actually, kasali rin kami dun sa gitna ng show. Kapag may kailangan ng bata, nandun kami, nakaupo. So, dun yung nagsimula talaga yung professional na pagkanta ko na binabayaran ako. Yes. So, I was 9 years old. We were getting paid. There was like, I think, 11 of us, no? Tapos, dun na binabayaran ako. Enjoy ako nun. Tapos, after nun, nung nag-graduate ako, pumasok agad ako ng teatro sa Pilipinas. Okay, wait. So, from 14K, when you say graduate, nag-age out. Nag-age out na ako. Oo. Kasi nung 9 years old ako, maliit ako eh. Hindi alam ng mga tao, 6'8 ako eh. Hindi. Pero nung 9 years old, napakaliit ko. Okay. Tapos hindi ako tumangkad until umabot ako ng mga 13. Tuli. Oo, tuli talaga. Pag 12 yun, pagdating mo, diretso yan. Yeah. Tapos nung tumangkad ako, bumaba na rin yung boses ko. Doon mo na naririnig na medyo, nandun na ako sa stage na, ay, hindi ko na kayang kantahin. Ano feeling ng ganun? Okay lang, kasi alam ko mangyayari yun. Kasi nangyari rin kay Jeffrey Hidalgo yun eh, di ba? Oo. Yung kinanta niya yung Can This Be Love, di ba? Taas-taas ng boses niya. Tapos biglang, Yeah, pero ang pagkakaiba namin ni Jeffrey, meron siyang Can This Be Love na sikat na kanta. Okay. Kaya mapapansin mo, ay, nagbabago na boses niya. Pero ako, wala naman akong sikat na kanta. Right. So, alam mo yun, wala naman pakialam yung tao na nagbago yung boses ko. Pero sa akin lang, kinakanta ko noon, One Moment in Time,
mga Whitney Houston. Ang dami ko nakanta mga pambabae noon. Tapos nung nagbago yung boses ko, napunta ako sa Lead Me Lord. Naging Basil Valdez. Basil Valdez ako kasi hindi masyadong mababa. Tapos hanggang sa bumaba yung boses ko. Ang problema sa akin, ang taas ng boses ko ng bata ako, pero nung pumunta ako sa puberty stage, akala ko talaga na yung range ko as an adult, magiging mataas din. Pero hindi eh. Ano ka ngayon? Baritone? Tenor? Parang baritone ako eh. Tapos pinipilit ko maging tenor, pero hindi talaga eh. Nagfa-falsetto na ako. So yun. So yun, yung simula na 9 ako, tapos bayaran na ako, tapos nag-graduate ako, nag-age out ako. Tapos nag-age out ako, meron ako nakitang different avenue. Yun nga yung teatro. Now, every move that you made, did you have to consult your dad? No. No, it was actually my mother that was looking for all these gigs for me. So the 14K was because of my mom. So nung lumipat kami galing nga Cebu, papuntang Manila, sa Cebu kasi kumakanta na ako. So sabi ng nanay ko, sayang naman tong anak ko, di ba? Tisoy, alam mo yun, baka pwedeng, alam mo yun, pagkakitaan. Di, sumali ako ng 14K. Tapos pagsali ko ng 14K, nung nag-age out na, yung tatay ko noon, workaholic yung tatay ko noon. Sobrang workaholic na nandun lang siya. Right. Hindi siya masyadong yung Hindi siya katakaan. hands-on. Not at all. As a matter of fact, palagi lang siyang behind the scenes eh. Right. Yung mami ko yung palaging sumasama. Tapos nung nag-graduate ako ng 14K, nasa Ateneo ako noon, sumali ako ng Ateneo Children's Theater. Tapos ginawa namin yung Joseph the Dreamer. Doon ko na-discover yung theater. Pero kasama ko noon mga bata lang eh. Kasi club yon sa Ateneo eh. So, nung natapos yon, nahanap na naman ng nanay ko sa newspaper na merong audition ng Joseph the Dreamer sa Repertory Philippines. Okay. So, sabi ng nanay ko, since ginawa mo yung Joseph the Dreamer sa Joseph and His Amazing Technicolor Dreamcoat yan. sa Ateneo. Cameron McIntosh. Since ginawa mo yan sa Ateneo, tapos ikaw yung bida, ba't hindi ka mag-audition sa repertory? Mag-audition ka bilang bida. Wow. Tall order, no? Oo. Excuse me. 12 ako noon, ha? Aha. Sige mo, 12. Maliit. Alam mo yun. Sabi ko, sige. Alam mo yun. So, mataas pa boses mo nito? Mataas pa, oo. So, nag-enjoy ako sa theater. Tapos, noon nga, nag-audition ako sa repertory. Tapos, doon natanggap ako. Pero, itong mga earlier years ko as a performer, it was my mother talaga that pushed me eh. Pero it was not, it wasn't like, oh, gawin mo to anak. Ano yun eh, oh, meron ditong opportunity. Gusto mo bang gawin? So may choice ka? May choice ako. Alam mo yun. Pero it wasn't really much of a choice kasi I enjoyed what I was doing. Yes. And it was an extension of something that I enjoyed. Tapos, lilipat ako ngayon, tatalon ako sa isang professional theater organization na at least kumikita ako. Yes. So, yun din. So, for me, I think in the back of my mind, pera rin eh. So, was it about the money or was it about the performance? Yung exhilaration ko napupunta talaga sa performance. Okay. Yung pera, hindi ko naman nahahawakan. Correct. Kasi bata ako. Pero alam ko binabayaran ako. So meron ako, as a kid, meron akong parang, okay, binabayaran ako sa pagkanta ko. So may value yung boses ko. So doon ako medyo parang, in a way, parang naging proud sa sarili ko na parang may value yung boses ko na habang ibang bata dyan, hindi kumikita habang kumakanta. Right. So, sa bahay lang or sa recitals. Pero at least sa akin, meron akong income. But how were you in terms of knowing this? Di ba, may mga classmates ka. Iba yung mga trip nila. But you were doing something professionally, meaning you were getting paid doing this. Ano ang naging tingin mo sa mga classmates mo? Nabago ba? Or? Hindi, not at all. Not at all. So, pag nasa eskwelahan ako, nasa eskwelahan lang talaga ako. Yeah. I think yung pagteatro ko at a very young age actually became a disadvantage for me. And it's not because hindi kasi I enjoyed it so much that I stopped attending school. Or not really stopped, but I was always absent. Alam mo yun. Ang rehearsal kasi nung sa teatro, every day from 6 to 11. Okay. Ooh, Yeah. talaga? Oo. Ng gabi, no? Ng gabi. So, dismissal is mga what? 4:30, 5:30? 4:30, ganyan. So, susundin ako ng tatay ko, dadalhin ako sa rehearsal. So, pagtapos ng rehearsal, babalik ako ng 11, uwi ako ng bahay. Which was fine. Ako, kaya ko naman. Pero since my mother liked what I was doing also, and she enjoyed it too, parang it gave me a reason to be absent and she was okay with it. Yeah. Diba? Sabi ko, pagod ako.
absent muna ako. Tapos, may rehearsal mamaya, baka hindi ako umabot. Absent muna. Yeah. So, it was a disadvantage kasi... Kasi while you were doing this, and kasi sa mga hindi nyo alam, yung mga chaperone, may mga barkada rin. Oo, sila. yung nanay mo, kasama rin yung ibang nanay, di ba? So, nare-rehearse ka, sila rin nag-uusap-usap. Kumbaga talagang, Pero ang naging disadvantage talaga sa akin is, wala akong masyado naging kaibigan ng grade school. bakit? Because Dahil hindi nga- pumapasok. Hindi ako masyadong pumapasok. Alam mo yun? So, may mga times na, alam mo yun, may mga games sila or Yeah. whatever. Ako wala doon. Diba? So, yun ang naging disadvantage. Tapos bumagsak ako na Ateneo. Saka na uwi after Ateneo. So, nag-graduate ako na Ateneo. Okay. Oo, nag-graduate ako ng grade school. Nung high school ako, nung nag-high school ako, first year high school, pumasok ngayon ako sa Jack and the Beanstalk sa repertory. Ako na ngayon si Jack. Okay. So, Teka, nakuha mo ba yung role ng Joseph? hindi, si Cocoy Laurel. Ang kapal pa nga na mukha ko nun eh. Commercial daw muna. Talaga. O sige. Cliffhanger tayo. Oo. Cliffhanger tayo. Okay. Babalik kami after this word from our sponsor. And we're back. Balik tayo dahil baka mamaya bitinin na naman tayo ng executive producer natin. So teka, balik tayo sa Joseph and the Amazing Technicolor Dreamcoat. So ang role hindi mo nakuha ni Cocoy Laurel. Sa kanya pala talaga yon. Oh. Ina-ambition mo lang. Since hindi ko alam kung ano ang importansya ng repertory noon, hindi ko alam kung gaano kalaki yung repertory. Mafia yun eh. Oo, yun ang pinakasikat ng time na yun, 1992. Kumbaga, auditioning for them, and they can correct me if I'm wrong, is more than just talent. Dapat marunong ka makisama because it's a brotherhood, sisterhood. Yeah, and like all the actors know each other, and at the same time too, at that time it was the prestigious theater company in the Philippines, si Naida Amador, si Baby Barredo. Ang dami yan. Diyan ang galing lahat ng magagaling na mga theater actors, no? So nung time na yon, since hindi ko alam kung ano yung repertory, ang goal ko lang talaga ay mag-audition as Joseph. Yun lang talaga kasi galing nga ako sa Ateneo na musical. So tumayo ako sa gitna ng stage. Bata, nandun. Lahat sila nanonood. Kasi mag-audition ka niya, nandun yung director. So panel talaga. Kung paano mo napapanood sa pelikula. Oo, pero nandun din yung mga kapwa mo nag-audition. Okay. So nasa theater kayo, tapos lahat sila nakaupo dyan, tapos pa isa-isa kayong paakyatin. Dito pa sa Shangri-La sa Ortigas. Sa pinakataas. Oo, sa 7th floor ba or whatever floor? I don't know, pero meron silang sarili na theater doon eh. Tumayo ako sa gitna. Hindi ko kilala lahat ng mga tao. Bagong-bago, mukhang probinsyano, ito gusgusin na bata. Pumunta ako sa gitna. Sabi ko, hi. I'm here to audition for the role of Joseph. Sinabi sa akin ni, meron ng Joseph, si Cocoy Laurel na. Sabi ko, sige, alternate. Mag-audition ako for alternate. 12 ka lang dito. 12. Wala, I didn't know anything eh. Akala ko lang, alam mo, I was banking on I can sing. Yun lang, alam mo yun. Hindi ko naman alam kung ano yung repertory. Yes. Tumayo ako doon, sabi ko, I'm here to audition for the role of Joseph. Sabi ni Sinaida, no, there's already a guy that's playing Joseph. Sabi ko, alternate. I'll audition for alternate. Sabi niya, no, he's the only one that will play Joseph. Like, okay, thank you. Walk out. Walk out! Kasi hindi ko alam eh. Ngayon, sabi na, balik ka. Meron yatang role na perfect sa'yo. Kanta ka nga. Di kumanta ko. Kinanta ko yung piyesa ng Joseph, pero kinakanta ko yung part lang ni Joseph. Pag part ng Brothers, tahimik lang ako. Kasi yun lang talaga kinanta ko. Tapos yung mga tao sa baba, kanta ka. Ako naman, hindi. Talagang kinakanta ko lang yung kay Joseph. Kaya bang eh, no? Tapos, pagkatapos no, hindi ako marunong sumayaw. Okay. Hindi ko alam, kasi doon sa Ateneo naman kasi, yung mga sayaw, mga step hop, step hop. Hindi ko alam na pag professional Dito theater animated, kailangan fluid ang ano mo. jazz pa. Yes. Bro, sabi ko, hindi ako marunong sumayaw. E di, pagkatapos noon, may first cut. Tapos ng first cut, hindi ako nakasama sa cut na yon, so nagstay ako. Dance naman ngayon. Grabe yung sayaw, pare.
Stretching. May mga sipa-sipa. So, kumami mo, pitik yung Ito ang problema. Nandun kayo sa stage, ang dami nyo, di ba? Bibigyan lang yata kayo. Di ba? Pasensya na sa mga nanonood dito, taga-repa. Kalimutan ko na. Everything was a blur eh. 1992 pa yon. Pero kung mali man ako, mag-comment na lang kayo kung nagkamali ako. Pero sa pagkakaalala ko, nandun kayo lahat na nag-audition. Nasa stage kayo, nakasampa kayo. Tapos merong isang choreographer na magtuturo sa inyo ng sayaw. Tapos pagkatapos nun, maghihiwalay kayo, tapos lima-lima na lang Okay. ang sasayaw. Pare, mukha akong sanggol na nadatapa. Hindi ko talaga alam kung anong ginagawa ko. Hindi ako marunong sumayaw. Doon ko na-realize na hindi lang pala dito sa teatro kailangan marunong kang kumanta. Yeah. Hindi lang kailangan marunong kang umarte, kailangan mo rin palang marunong sumayaw. Talagang well-rounded Oo, dapat. ang tinatawag na lang din yung triple threat. Yeah. Oo. Yeah. So anyway, akala ko tapos na yun. Yung nanay ko nanonood sa taas nun eh. Akala ko tapos na yun, matatanggal na ako. Sabi ko, okay lang. Tapos, natanggal na naman. Naiwan Second ako. cut? Oo. Naiwan ako. Okay. Tapos nung naiwan ako, doon na nila in-announce yung cast. Napasok ako ngayon. Oh. Ako si Benjamin. Okay. Yung bata. Yeah. Teka, batang version ni Benjamin o Benjamin ka na talaga? Ako na si Benjamin. Yung, kasi Yung talaga kaututan dila ni Joseph. Oo, yung Yeah. kapatid, parang yung kapatid niya na yung paboritong ano rin ni Jacob. So doon, alam mo nung natanggap So ko 11 and 12 kayo technically. Oo, so I was 12, no? Aha. When I got that part, I kid you not, pare, I was so disappointed. Kasi I was shooting for Joseph talaga. Kasi ang ano ko talaga, ang goal ko noon, makita nila na magaling tong batang to. Sige, bigay natin sa kanya yung alternate. Hindi ko naman kilala. Si Cocoy Laurel kasi yung Joseph noon eh. At saka hindi mo kilala si Hindi ko Cocoy. kilala Yeah. si Cocoy Laurel. So, He's very nice, no? He's a very nice person. such a nice guy. Yeah. Alam mo yun, I love the guy. Good smile. Yung smile niya, yung talagang... Tsaka very warm. Yeah. Alam mo yun? Tsaka Yeah. very soft-spoken. Yes, Alam mo yun? yes. Napaka-chatisoy. Alam mo yun? So anyway, nung natanggap ako as Benjamin talaga, pag-uwi namin ng bahay ng nanay ko, tahimik lang ako. Sabi ng nanay ko, ang problema, ay, hindi ko gusto yung part ko eh. Kasi alam ko rin kasi yung Benjamin kasi nung ginawa ko sa Ateneo, parehas naman ng script eh. Yeah. Yung Benjamin, wala naman masyadong ginawa. Siya lang yung pinagbintangan na nagnakaw ng chalice eh, di ba? Pero wala naman siya talagang ginawa. Walang malaking role. Sabi ko, okay. Sabi ko, anong gagawin ko? Max. Sabi hirap ng choice na. Yabang eh. Repertory or Buti nga pride. hindi ikaw ang ginawang puno doon sa gilid na nakatayo lang. Totoo. Akala ko talaga napakagaling ko noon. As in, sobrang napakagaling ko noon. So anyway, sinabi ng nanay ko, itry mo na lang. Sabi, itry mo na lang. Nandiyan naman eh. Sabi ko, sige. Nung pumunta ako doon, eto, sasagutin ko yung tinanong mo sa akin kanina, kung anong difference na nababayaran ka Yeah. at pakikita mo sa mga klase Yeah. mo versus yung kung may change. Sasagutin ko yan ngayon. Kasi nung nag-audition ako, that was the first time na mga kasama ko mas matanda sa akin. Oo nga, no? So I was the youngest. I was the youngest in the cast. Everybody was like 21, 22. Nasa college na, yung iba graduate na. So that I was hanging out with older people, much older than me, when I was 12. And I like that. Nagustuhan ko na, okay, may certain maturity itong mga tao. Stimulating eh. Oo. Diba? Ikaw yung bunso, tapos naririnig mo, minsan may mga bastos sila na joke. Alam mo yun na ngayon mo lang naririnig, nagugulat ka, ano yan? Di ba? Tapos tatanungin mo, masyado naman silang honest, Yeah. eto kasi yan. Nakikita mo sa gilid, meron nag-aalikan, may magsusyota. Pag 12 ka, hindi mo iniisip yan eh. Pag 12 ka, iniisip mo, uwi ka na ng bahay para manood ang TV. So in other words, na-expose ka. Na-expose ako doon na naging corny ngayon yung grade school at saka high school life. Right. Na gusto ko magmadali na maging matanda na para ma-experience ko rin Yung mga na-experience nila. nila. Sa utak ko, sabi ko, sige. Nanananching din ako noon eh. Doon ako natuto talagang mananching. 12 anyos ako kasi nakikita ako eh. Yeah. So yun. So nag-Joseph ako as Benjamin. And then after that, immediately after that, nag-Jack ako and naging bida ako sa Jack. So Jack and the Beanstalk, repertory din to. Repertory din. So alam nila sa kakulitan mo, bigyan na lang natin yung lead sa kanya. O in audition mo talaga yon. Nag-audition din ako. Talagang triple threat din yon. Sa Jack and the Beanstalk, ang pinaka
grabe na sayaw doon, merong part na nagta-tap dance ako. Nag-tap dance ka rin. Mm. So, okay. After Joseph and the Amazing Technicolor Dreamcoat, did you now go to workshops para to sharpen your dancing skills, your No. acting skills? Wow. No, I didn't. So, when I did Joseph and his Amazing Technicolor Dreamcoat at Repertory, that's when I understood the craft of being a performer and being an actor. Na hindi lang yan na tipo na marunong ka umarte, ibig sabihin aktor ka na. Marunong kang kumanta, ibig sabihin magaling ka ng kumanta. Right. I was fortunate that when we did Joseph and his Amazing Technicolor Dreamcoat, ang choreographer ng show na yon si Douglas Nieras. Oh, yeah. Alam mo yun? Yes. I've worked with him na nasa 14K ako. Strict yun. Sobra. Pero magaling naman. Magaling. Ano ba si Douglas? Power dance. Power dance. Power yeah. dance. So, nung nasa 14K ako, si Tito Douglas, hindi siya masyadong masungit na, pero bata kami, kaya hindi medyo ano pa eh. Medyo pasensya. Oo, meron pang, okay, ingat muna tayo kasi medyo bata tong mga to. Pero nung napunta ako sa repertory, although ako yung pinakabata, karamihan doon mga adults, Yes. wala na, yan na yung mura. Kaya pag meron kaming dance rehearsal or merong session na nandun si Tito Douglas, talagang nag-practice ako noon. Pare, nag-stretching ako araw-araw noon hanggat sa umabot sa punto na kaya ko nang spread yung legs ko. Tapos ganun yung ulo ko sa sahig. Leotards pa tawag doon. Oo. Kasi konti na lang pwede na ako mag-split. Kasi ang daming mga high kick eh. Yeah. Ang pangit naman ng bata ko, yung high kick ko hanggang dito lang. Sakit pa sa di ba? So sabi ko, doon ako natuto. Doon ako natuto. In other words, nilandian mo na yung sarili mo. Oo. Nag-crash course ako doon. Wala nang workshop. There was no time to do a workshop because I was already part of the show. How about your mental state? I was having fun the entire time. Wala kang problema kumembot. Sa Joseph? Kahit saan, pag nasa entablado ka, wala kang, like, di ba, Wala. may mga ano eh, paano ba? Ako, intro voice na ako, di ba? Intro voice, tapos ginest nila ako sa show ni Charlene, Easy dancing? Easy Dancing. Oo. Hindi ko nakayanan kasi yung mga sayaw na pinagagawa sa yung pipitik-pitik ka na gano'n. Paano mo gagawin na nagda-drums ka? Oo. Di ba? Nakakita yung biceps mo. Magsasalsa ka. Bigla kaganon ka, di ba? Hindi ko na shift yung ano ko. Hindi man shift. Yung mindset ko. Ikaw kaya mong gawin yun. I think nakatulong sa akin kasi there was no time to even think about that eh. Okay. I was enjoying what I was doing. Pero the beauty about doing a musical is you have maybe a month and a half of rehearsing. Okay. So whatever inhibitions that you had from the beginning, at one point during the process, wala na yan. Yeah. At pagdating mo dun sa stage, automatic na yan. Kaya siguro sa simula, nahiya kang kumembot-kembot. Aha. Pero pag nakikita mo na okay naman at nagiging komportable ka, tapos towards... At baliwala naman sa kanila. Automatic na yan eh. Yeah. Diba? As opposed to, kunwari ikaw, drummer ka, wala ka naman talagang, Yes. hindi ka naman nag-prepare para kumembot, tapos bilang, hey, guest ka sa Easy Dancing, kembot ka. Merong konting Exactly. merong Okay. konting pag-aalinlangan. Oh yeah. Konti. Sagad. Okay, now. So ngayon, Jack and the Beanstalk. Jack and the Beanstalk. Ano naman ang naging experience mo sa teatro? Maganda to because yung mga kids na nakikinig or yung mga gusto pumasok sa teatro, okay. First, pasok mo sa rep, being abrasive and unabashed about what you wanna do. Right. Instead of getting the lead role, nakuha mo yung sidekick role. Not bad pa rin. Not bad, oh. One of the 12 brothers yun. Oh. Diba? And then yung second stab mo at it, binigay sa'yo yung lead role. Yeah. Hindi ano yun hindi pangkaraniwang yun Yes. Oo. Tapos sa Pilipinas mo pa ginawa, ibig sabihin kahit walang umamin, may mga talangka sa Pilipinas. Meron. Di ba? But how did this change you as a person? From 12, probably going into 13, 14. Right. What happened? So, because Repertory being the way that it was, alam mo yun, and being one of the prestigious theater companies, to be able to play a lead role Oh, yeah. in one of their musicals. So soon. So soon, di ba? After my first play. Lumaki ulo ko. Okay. Talaga. I really felt na, okay, I will be the next
alam mo yun, batang prodigy Right. ng teatro. Lumaki yung ulo ko talaga. Yun naging epekto Did you talaga sa become akin. uncouth to your cast members? I wasn't rude. No, Okay. I wasn't rude. I was because I still recognize that they were older than me. But then again, deep inside, meron ka ng angas na. Meron angas na. Oo. Parang sabi ko, okay. Sabi ko, bida ka agad ako, di ba? Malaki na yung, bayad yata sa akin nun, mga 400 yata Per show? Oo. Tapos may sarili kang green room. Wala. Magkakasama kami Magkakasama na. kayo, okay. So may konting yabang na nun. Pero ang hindi ko na-realize na it was a case of being at the right place at the right time. Kasi ako lang yung bata na lalaki eh. Right. I was the only guy that was able to play the role. Diba? So, alam mo yun, by default, since Ikaw. nandun na ako, ibigay na sa akin. Pero meron pang isang lalaki na nag-play. Pangalan niya si Peton. Dalawa kami nag-play ng Siya understudy. Hindi, parehas kami. Rotation kayo. Rotation kami. Walang understudy. We had equal amount of shows. Tapos yun, pero pumasok talaga sa utak ko yan. Pumasok sa utak ko na, sige, alam mo yun, magiging sikat ako na theater actor. Ako yung magiging bankable na batang actor na pwedeng kunin ng repertory sa lahat ng shows. So yun, pumunta nga sa utak How ko. did that affect your relationship with your mom? Didn't affect it at all. Wala. Yeah. It As did in, not. did they know that ito na pala ang takbo ng utak mo? Yeah. No, hindi nila alam. Hindi nila alam. Because sa kanila kasi, they were only thinking na I was having a good time. Right. And which I was having a good time. Pero para sa akin, it became really competitive na. Na parang, I have to make sure that something will come out of this. Alam mo yun? Pero nagkaroon ako ng nagkaroon ng reality check rin eventually. Kailan? Paano? So after ng Joseph the Dreamer, I'm sorry, after ng Jack and the Beanstalk, ang sumunod, Les Miserables. Okay. Merong role doon, ang pangalan Gavroche, yung bata. Since 13 years old ako noon, nag-audition ako for the role of Gavroche. So you really had to audition? Yes, you have to. Okay. Alam mo yun. Not out of formality. Talagang You have to. you either get cut or you Correct. get accepted. Okay. Honestly, I've seen like a lot of actors there na have been like a tenant actor no na nakakat din eh. Wow. So ganun talaga. Kaya merong credibility yung yung repertory eh. Right. Na hindi lang dahil palagi ka nag-show doon, ibig sabihin bibigay na sa yung role. Kailangan mo mag-audition. Kung sablay ka sa audition, tanggal ka. Pero kung magaling ka sa audition, pasok ka. Parang naman seryosohin mo, di ba? Oo, totoo. Kasi inaalagaan nila yung pangalan nila eh. Yeah. Di ba? So nag-audition ako ng Gavroche. Nung nag-audition ako ng Gavroche, 13 na ako nito. Ito yung sinabi ko na nag-iba na yung boses ko. Ang taas ng kanta ni Gavroche. Pero nakuha ako as Gavroche. 3 kami. Ako, Antoinette Tos, at saka si Sheila Lina. So ibig sabihin, dalawang babae ang... 2 babaeng kasama ko. Oh Okay. my God. Yung 2 babae ang tataas ng boses. Doon ako nagkaroon ng reality check. Pag nagre-rehearse kami, falsetto ako, hindi ko kaya talagang abutin. Pero sila, easy lang talaga. Kakantahin nila. Ba't di ka nagtaas ng kamay? Time out. Ba't di ka gumanon? Actually, nangyari sa akin yon na parang every time na nagre-rehearse ako, hindi nga ako umabot sa malaking rehearsal talaga eh. Nandun lang kami sa pag-aral-aral ng kanta. Every time umuwi, mga 4 na rehearsal lang inatendan ko. Every time umuwi, sobrang frustrated ko. Kasi yung frustration ko kasi napunta doon sa bakit nyo kukunin 2 babae Right. na mag-play ng role ng lalaki? Right. Lugi talaga ako. Pero kung kumuha ka ng 2 lalaki dyan, na kasing edad ko, na parehas kaming hirap na hirap, hindi ako may insecure. Yeah. Diba? So doon ako nainis. So I ended up quitting. So nagpaalam ako, sabi ko, I just can't. Sabi ko, hindi ko abot yung mga kanta. And those songs kasi, when I looked at the script, may part doon na bumubunot ka ng mga, I think, mga barel, whatever. Habang kumakanta na mataas. Mataas. Hindi ko kaya. Hindi ko na talaga kaya. Pumipiyok na ako. Yun yung parang a taste of humble pie, no? Yes. Pero although it was a taste of humble pie, a part of me also was a little bit upset Because unfair. I was put in that position Ah. to eat that humble pie. Right. Kasi you put me in the middle of 2 women, 2 girls that can reach Right. those notes and I can't. Kumbaga, chineckmate mo ako dito. Di ba? So doon, umalis ako ng teatro. Pagkatapos nun, I stopped. Wow. Yeah, I did. I stopped. Like, I completely stopped. Sabi ko, I'm done. Wow. And then ano ginawa mo after that? Nag-aral. High school. High school.
Lumipat ako sa Claret. Nag-aaral ako, tapos yun, nagbarkada. Iba naman trip mo dito. Iba naman yung trip ko. As a matter of fact, yung Claret, dahil nga ang dami ko na miss out. Kasi nung bata ako, palipat-lipat akong eskwelahan Sa trabaho ng tatay ko. Sa Bicol ako pinanganak. Punta kami Manila. Saan sa Bicol? Saan ka sa Bicol Sa pinanganak? Legazpi. Sa Tanchuling. Okay. Cosby yan. So Bicol ako pinanganak. Lahat kami Bicolano. Umalis ako doon nung 4 years old ako. Lumipat kami ng Manila. Tapos Cagayan, Cebu, balik na Manila. So wala talaga akong na-form na mga kaibigan. Yes. Ang hirap, no? Hirap. Ang hirap. Pero at least nagkaroon ako ng outlet. Yun nga yung performing. Di ba? So, in a way, hindi naman ako napag-iwanan ng panahon. Yes. Hindi ko naman na-feel na parang loner ako. Kasi hindi naman ako loner May kasama ako. Kaya nung tinanggal ko lahat yon at pumunta ako ng high school, I recognize na my high school phase or stages will be the defining Formative mo in other words. my character. Alam mo yon, kung ano yung magiging ako ngayon, di ba? So, mabuti na lang umalis ako ng teatro. So, Really? doon ako nagkaroon ng mga barkada na medyo siraulo rin. Natuwa ako kasi nung naging kaibigan ko sila, hindi siguro ako magiging ganito ngayon kung tuloy-tuloy ako nagteatro. Alam mo yun? Pero dahil dito sa mga kaibigan ko na hanggang ngayon, kaibigan ko pa rin. Yun yung keyword na hanggang Hanggang ngayon, ngayon. kaibigan mo pa rin. Na mahal ko. Alam mo yun? Tatlo kami noon Pangalan namin Vana, tapos nag-merge. Oo, tatlo kami. Kaming tatlong palagi magkakasama. Kayo yung male version ng Vana. Oo, kami tatlo. Sinasabi namin kaming gopings, pero hindi, Vana kayo. Pero yun, grupo-grupo yan na nagsasama. Minsan, pag doon ako natutong manigarilyo, Right. doon ako natutong uminom. Minsan, pagkatapos ng klase, magkikita kami sa tambayan, oyads, lahat ng yan. Doon ako na-form talaga. Kaya yung friendship na hindi ko na-establish as a young age. At a young age, na-establish ko when I was, I think, 14, 15, 16, 17, 18. Which is tama lang naman din. Yeah. Now, ano naman ang dating naman sa family dito sa part na to? Nung nag-quit ka, all of a sudden, now, teka, nag-walk out si Jonard. Ayaw na niya ng ganito, back to school na. Were they very supportive naman also? They were. Okay, which They is were. good, no? I think they were. They were very supportive. I think at that point, my mom, actually my parents were so disappointed that bumagsak ako sa Ateneo. I failed 2 subjects Kasi when I failed those 2 subjects, yun nga, palagi akong absent. Yeah. So the headmaster gave me a choice. Sabi niya, it's either you repeat Or I'll give you a passing mark and you go to a different school. My mother wanted me to do the school year again. mag-repeat. Para lang masaming Ateneo, di ba? Para Oo. Ako naman ayaw ko. Ayaw ko kasi, sabi ko, kasi sa high school kasi, isang classroom lang kayo, magkaklase kayo for 4 years. Yeah. Di ba? Ayoko naman makita yung mga klase ko. Tapos nandito ako, balik ako sa first year. Yeah. Sabi ko, medyo nakakaya. Yeah. Di ba? Tapos, kaya lumipat ako. Which is, at least, paganda nga. Now, Now, high school, that's that. Sino si Jonard na nasa teatro compared sa Jonard na ngayon nasa bisyo? si Jonard na nasa Bishop, Pilio. Yung pilyo, natutunan mo na yan outside of theater. Outside of theater. Pero dala-dala mo lahat ng nakita mo sa teatro, ina-amplify mo lang sa pagiging pilyo. Kasi sa teatro kasi, ang daming Of course. ang daming facets ng theater yeah. Diba? Ang daming facets ng theater. Pero hindi lahat ng facets na yan masasabayan mo at hindi lahat ng mga sitwasyon sa teatro masasabayan mo kasi bata ako nun Yep. So kahit makisabay ako, hindi ko talaga makuha kahit anong pilitin ko na, naintindihan ko yung sinasabi nyo, naintindihan ko kung ginagawa nyo, hindi ko talaga maintindihan. Naintindihan ko lang lahat ng yon nung ginagawa ko yun kasabay ng mga kasing edad ko. Dahil ngayon, sabay-sabay kami nagdi-discover. Kagaya pag-inom. Yeah. Sabay-sabay kami nag-discover. Sabay kami pakla, di ba? Sabay-sabay namin nagustuhan. Yeah. Yung Yossi, sabay-sabay kami yung magka-girlfriend. Yan. Unang halik ko nangyari sa high school, di ba? Sa Claret? Sa Claret, oo. Unang halik ko yan. Sa Claret? Sa Claret. Hindi sa Claret. Hindi yung estudyante sa Claret. Actually,
Actually, sa banyo sa Claret. Hindi. Yun dun sa mga hindi. Dun sa mga All hindi- boys yun eh. Buti inulit mo pangalawang beses, no? Kasi kung hininto mo lang sa Claret, sabi ko, oo. Tapos bilang tuloy ako, wala na. Wala nang balikan. Tanggalin mo yun. Lahat ba to na wala Yes. ba ng editing Wala, to? wala. So lahat ng sinabi ko Yes, ngayon yes, lalabas dito. Yes. Kailangan pala Kala mo naman pagkatapos ito, nasa kwarto ka, tapos ay, pangit tong pangit. Hindi. Kasi isip mo, 2 oras to. Kasi papanoorin ko na naman ng 2 oras para magputol lang ano. Abutin ko na 4 na oras. Teka na, malapit na yata tayo matapos. Hindi sa Claret. Nung nasa Claret ka. Nung nasa Claret, Oo. Yan yung unang halik, unang Ayun. pagmamahal, unang ano. Hindi, nung nag-aaral ka sa Claret, nung high school, gato na lang, ibayin natin yung sentence. Nung high school ka, unang nakatikim ng unang halik. Oo. Pero hindi Di sa Claret. Sa Teacher's Village. Oo. Ay. Oo, doon sa vicinity ng... Doon sa Teacher's Village. Sa kwarto. Sa kwarto. Doon. Basta doon. Sa Maginhawa Street. Okay. Now, you know what? Ang nakakatuwa sa iyo is marunong ka plumacing eh. Saan? May IQ ka. May IQ ka sa buhay. Which means is you know where to position yourself to get the maximum result. Yun ang impression ko sa'yo simula nung 9. Kasi okay, natikman mo na to. Nagtrabaho ka. Tapos from there, nagteatro ka. Na-place mo yung sarili mo ng tama. Did not work out. Pakap ako dito. Which to some may make you look na, he didn't hack it. Pero hindi, you were able to walk away. Parang, you know what? Hindi ko trip. I'm out. And then school, where you formed you as a man. Yeah. But the one thing that's common dito sa mga kwento mo is your placement, how you position yourself. And pagbalik natin, pag-usapan natin yun dahil pasarap lang ng pasarap yung kwento nitong kaibigan ko na to eh. Parang isaw ba? So, well, parang isaw dahil pag ganun-ganun eh. Oh, yeah. May ikot-ikot. We'll be back. And we're back, guys. Okay, off-cam, pinag-uusapan namin kung may sense si Jonard. So, ilagay nyo sa comments kasi ako feeling ko may sense si Jonard. Now, the one thing, people have asked me, no, bago natin ituloy yung pagiging magaling mo sa life IQ. People have asked me, dito ba sa podcast mo, Paco, do the guests know the questions beforehand? No. Not at all. Not at all. Bago kami mag-recording dito, nag-hangout muna kami sa labas ng mga 20 minutes. Questions hindi namin napag-usapan. Walang kumusta? Wala man naman briefing. Pero that's the beauty of the show eh. Di ba? Totoo eh. Kasi hindi scripted eh. Hindi. Like, wala kami pinadadalang script, wala akong pinadalang questionnaire sa'yo. Wala. Kung ano man nang lumabas, lalabas. Kung ano hindi lumabas, come back for the next episode. Di ba? Oo. Ganun lang naman yun eh. Nakatuwa nga kasi yung mga tanong mo nag-lead to sa mga memories nung bata ako. Ang tagal ko nang hindi ko na naiisip, no. Pero ngayon, parang bumabalik. Parang kakatawa lang. 40 years old na ako, nangyari yun. 28 years Diba? ago. Oo. Ang galing eh, no? Ang galing. So now, okay, let's go back. Dahil ang impression ko talaga is you've positioned yourself in life in a very, very good way. You've made sacrifices. Marami kang choices na kailangan gawin. Right. After high school, Yes. what was the next step? Tanda mo, celebrity ka na nun eh. Ang layo mo na from being a celebrity. To the point nga minsan iniisip ko, habang nagkikwento ka, iniisip ba nito na bumalik sa showbiz or ngayon you're a man, maybe it's time to go back to showbiz. Right. You can sing, you have talent, you have a gamut of experience. What was going through your head nung graduation ng high school? Actually, I didn't see myself as a celebrity. But I Wow. saw myself as a professional performer that was making money, getting paid. Kasi I was never really on TV eh. Right. When I was in 14K. Pero hindi mo ba binalak na maging gano'n? Hindi talaga. Talaga? It was never a dream, no, to become a celebrity. Alam mo yun. So, anong tanong mo, pagkatapos ng high school, Ano ba was going through your head nung graduation? gusto ko bang maging artista? Artista or may career move ba? Because Hindi. So, I was still in high school
Yung Channel 7, nagkaroon ng competition na tawag na Metro Pop Star. Okay. It was the first ever singing competition para sa mga bata noong 1997. So I was 16, turning 17. Doon nag-audition ako. Hindi ka takot sa competition? Hindi naman. Talaga? Hindi. So, ang nakita ko doon yung grand prize. 300,000. Talagang performance and the pera involved in that, eh, no? Nakita ko yun kasi I was 16, no? Parang sabi ko, papasok na ako ng college, gusto ko ng kotse. Gusto ko ng auto. Kasi noong time kasi na nag-aaral ako sa Claret, nag-jeep ako noon eh. Right. Yung mga mayayaman na nandun sa Claret, ang ganda ng mga auto. Gustong-gusto kong bilhin noon yung Galant Oh na my Mitsubishi. God, yeah. Oo, yung 1990. Yung parang shark Oo. Ganda nun, di ba? Gusto ko yung GTI. crystal white. Yeah, oh, wow. Ganda, di ba? So, nung time na yun, gusto ko sanang yun yung ticket ko para makabili ng kotse. Para pag nag-college So talagang ako. eye on the price ka, no? Eye on the price. It wasn't for the notoriety. It wasn't, to tell the people that I can sing, no. So I auditioned when I was 16. Pero prior to that pala, nagkamali ako ng order. Nung 16 pala ako, sumali naman ako sa isang theater organization. So, Not as big as Rep. it was actually getting to that level. Oh. The group is called Trumpets. Oh, alam ko yun. Yeah. Sino Odi Himora, Yes, Freddy yes. San, ayan. So nag-audition ako diyan for the show The Lion, the Witch and the Wardrobe. The reason why I auditioned there is because yung giant ko nung nag-Jack in the Beanstalk ako, si Lito Villarreal, is a member of Trumpets. Okay. And they were looking for a teenager to play the role of Peter. Yung nakakatandang kapatid. So na-mention niya, sabi niya, meron yatang lalaki pangalan Jonard. Kasama ko yung nag-play ng Jack. Bakit pa audition natin? So nag-audition ako doon, sumali ako. So bumalik ako ngayon sa teatro. Oh, so bumalik itong feeling na talaga. 16. Yeah. So 2 years, wala. Buo na Vana nito. Oh, buo na. Oo. Sorry sabi ng mga Pare, alam mo, Vana boys mo. tuwan-tuwa yung mga yan. Yeah. Tuwan-tuwa yung mga kaibigan kong yan. Teka lang ha. Yan ang nga ba sinasabi natin eh. May mga tumatawag na mga ganyan. Yeah. Okay. Okay, let's do this. O tapos? Tapos yung mga kaibigan ko, tuwan-tuwa. Kasi habang kumikita ako, mahilig ako manlibre. Nakapasok kami sa Fridays. Alam mo yun? Yung, di ba sa Glorieta ba? may Yeah. Fridays Yeah. doon. Dati, in-order lang namin iced tea. Right. Simulang kumita ako, meron pa spaghetti, ganyan. So ikaw ang bangka ng Vana. Ako na, oo. Okay. Kasi wala naman akong gagawin sa pera. Ang sarap, di ba? Ang sarap ng may journey kang ganyan, tapos may mga wingman ka na talaga parang kapatid mong... Oo, di ba? Tsaka sarap din na, alam mo yun, na nag-enjoy kayo sabay-sabay. Yes. Tapos bata kayo, kung ano Yes. yung meron ka, ano mo rin sana, pumapasok kami ng Limits Disco. Yung Limits Disco, ang nun, harapan Sa El ng Mega Pueblo, Mall. yeah. El Pueblo. Ang entrance nun, 100. I know. Di ba? Tapos Ang ganda nun, no? Fashion, ang laki. Ang laki. Bawal lang magsombrero. Yeah, pero laki. Oo, parang laki. Fashion Cafe. Yes. Pinapasok rin namin yan. Mars. Pinapasok rin namin yan. Dahil kumikita ka na. Dahil kumikita na ako. Tapos sa kagandahan din, yung tita ko na taga dito, nagpapadala ng mga polo jacket. Right. Sikat na sikat yung polo noon. Ang lalaki. Hip-hop kami lahat noon. Pumupunta yun ng bahay, humiram ng jacket. Ang init-init sa Manila, pupunta kami sa disco. Naka-polo jacket kami lahat. Pero mahal na mahal ko yan. Kaya natutuwa sila noong time na yon. Yung Vana, tapos ngayon, nag-merge na nga, may mga ibang grupo na nawala na yung Vana. Ngayon, marami na kami. Natutuwa sila na na kumikita ako. Aha. Kasi nung kumikita ako, in a way, sinishare ko rin sa kanila. Correct. May tawag ba? Jobs, Baka ako yata. nagpa-podcast kami ha. Tawagan kita mamaya ha. Okay. Sa Manila yun. Manila, Dito. yeah. Sa Manila. Si Jobert Buen Camino, shout out. O tapos, So yun, tapos yun, kaya hindi naman nawala yung yung Vana. As a matter of fact, when I was doing rep, my focus was really sa grupo ng rep na I wanted to make sure that I can be a part of that group. No? Yes. Pero when I formed this when I became a part of my Trumpet. friends in high school. Yeah.
Sorry. They were more important to me. So kaya nung sumali ka sa trumpets, hindi ka nag-assimilate sa trumpets, Hindi naging naman. outsider ka doing a gig for trumpets. Nag-assimilate din naman ako. Okay, Naging okay. part ako ng family, pero hindi ko kinompromise yung Right. relationship ko sa mga kaibigan ko. Right. As a matter of fact, binibigyan ko pa sila ng ticket para manood ng show. Correct. Alam mo yun? Kasi mahal na mahal ko na yung barkada kong yun eh. Yeah. Yun na yung barkada ko na alam ko magiging barkada ko hanggang mamatay ako. Na-recognize ko na yun. Nasabi ko, okay, kahit mag-college ako, magkatrabaho, and true enough, hanggang ngayon, kami-kami pa rin magkakasama. Kaya nakakatuwa. Kaya nung sumali ako ng trumpets, yun, ginawa ko yung The Lion. The Lion, the Witch, and the Wardrobe. Nag-enjoy ulit ako. Nag-enjoy ulit ako kasi at that time, the money that I was making, I was already holding. Hindi na napupunta kay Hindi na Mami. ba muna yung mama. So, tapos, yun nga, nakita yung sa Metro Pop, merong 300,000 na grand prize. Nag-audition ako. Tapos doon, nanalo ako. Grand prize. Grand prize. So, Teka, ano taxes nun? May taxes. Uso ba yung per DTI, number 111? Pards, hindi ko maalala eh. Hindi ko maalala kasi hindi ko talaga maalala kung magkano talaga yung neto na napunta sa akin eh. Malamang siguro mas konti. Siguro mga 240 lang siguro. 240. Okay, pwede Mga na. ganun, di ba? At okay. So anyway, so nung ganun, tapos bumili ako ng kotse. Tapos inulit namin yung... So Ay, yun, nabili nagteatro. mo yung galant? Binibili. Nakuha mo yung galant? Sirain na galant. Sirain na galant. Pero di ba, I mean, look at you, no? At a young age, talagang yun nga, eye on the prize ka talaga eh. It was something that my father really instilled in me, no. And I think it wasn't even something na consciously tinuturo niya sa akin. But I saw my dad at a very young age really work hard. And every single time there was a quota, every single time na meron siyang kailangan i-hit na numbers, he would hit it with flying colors talaga. I saw a lot of people coming to our house and listening to my father talk. My father's a great marketing guy. Alam mo yun? He's really fantastic in what he does. Right. And, I saw it growing up. So, nakita ko na yung tatay ko, laser focus siya. Tapos kapag meron siyang gustong i-hit, na-hit niya, Yun. kuha niya, siguro ganun din Oo, yung sa akin. Pero sa akin, ang interest ko yung mabilisan lang. Quick fix. Oo, mga ganun. oo. Hindi ako yung parang long term na Hindi mo i-marinate, ayaw mo lang, okay. kagaya yung Metro Pop, I think ano lang yun. 3 months lang yun. So gig lang talaga. Gig lang talaga. Pero malaki yung yung payout, return. no. Oo. So nanalo ako sa Metro Pop and I don't know why kung bakit ako nanalo sa Metro Pop kasi ang dami magaling na mga singers doon. Right. Si Kyla nandun. Wow. Oo, nagulat ako. As a matter of fact, nung sinabi sa amin ng producer o yung event organizer kung sino sa tingin namin ang mananalo out of the 12 contestants, inuna ko talaga si Kyla. Okay. Ako, pang-apat, syempre. Sinabi Pero- niya? Oo, ilalagay ko lang. Pero, pa-humble lang kunwari. Pero una ko talaga si Kyla. Okay. Tapos meron pa dalawang mga galing na singers. IG Paredes. Hindi ko alam kung kilala mo yun. Pero ang taas ng boses noon. Kinanta noon, What Kind of Fool Am I? Isang stanza. Isang hingahan lang. Ang Wow. galing. Ang galing. Lakas ng pipes, no? Tapos, sino ba may isang, ko? Si Jazz Manuel yata yung isa ko nagustuhan. Si Jazz Manuel kasi parang Mariah Carey yung eh. So, yun. Hindi ko alam kung paano nanalo doon. Pero doon, after noon, because nanalo ako, yung trajectory ngayon ng iniisip ko na gusto kong teatro lang, nagbago. Kasi kasali sa presyo sa price mo as a winner is meron kang kontrata sa GMA7 Artist Okay. Center. Tapos meron kang album na kailangan mo i-release at sasali ka sa SOP. Pero isip mo, hindi mo kinarir nga eh, di ba? Hindi. Hindi. Yeah. Hindi. Okay, so ano nangyari sa tatlong yon? Nung nasa SOP, so yung Artist Center. yung Artist Center, automatic yun eh. So naging Artist Center kami. So ako nanalo, pangalawa si Carmela Cuneta, pangatlo si Kyla. Okay. So kaming tatlo, nag-sign up kami under Artist Center. Tapos immediately nun, meron ng album na So, sa gumawa amin ka ng tatlo. album? Kaming tatlo, oo. One album for the three, na kaming tatlo Okay. magkakasama. Yeah. Tapos nag-SOP ako. Doon nagbago ngayon yung isip ko. Kasi idol ko si Jano Gibbs. Okay. Simula bata ako, pag sinabi mo Jano Gibbs talagang idol ko yon.
na-excite ako sa prospect na pwede akong kumanta kasama si Jano Gibbs. Yeah. So nagbago ngayon yung yung gusto kong mangyari sa pagkanta ko. Gusto ko nung time na yon, gusto ko lang maging mainstay ng SOP. Yun lang. Parang parang repertory all over again. Parang babaw lang, di ba? Yun lang gusto ko. Yun lang pangarap ko. Forget about the album. Alam mo yun? I don't care about the artist center. Right. But I wanted to be a mainstay of SOP because I wanted to rub elbows with Jano Gibbs. Okay. I wanted him to know my name. Teka muna, ano ba yung SOP? Guesting lang ba dapat? Hindi. Ano yan? Recurring. Recurring yan. Pero gusto ko yung naghahawak na rin ako. Mic, nag-host na rin ako kasama ni Jano. Ay, paring Jano, kumusta na? Yeah. Hindi nangyari eh. Bakit? Nagreklamo ako eh. Kwento. Kasi, alam ko naman kasi no, na marunong ako kumanta. Pero yung mga segments ko, kasama ko yung mga gwapo. Noong time na yung sikat na sikat yung TGIS. Right. Yung mga teen shows. Yes. Sa Channel 7. Mga gimmick ba is Channel 7? Channel 2 yun. Channel 2. Sorry. Oo, Channel 2 yun. So, noong time na yun, ang mga kasama kong kumakanta, napakagandang lalaki talaga. Pero yun lang. Pero yun lang, lip-sync kami lahat. Yes. Sumasayaw-sayaw. Hindi yun ang gusto ko. Gusto ko talaga mag-live kasama si Ogie at saka si Jan. Alam mo, sinabi ni Robin Rivera yan nung huli siyang nandito. Ang sabi niya? Sabi niya, walang mangyayari sa mga, I'm gonna paraphrase, walang mangyayari sa mga shows. Paulit-ulit nilang pinipilit ang gusto nila sa mga artists. Artist yan eh. Totoo. Pakawalan mo yan. Totoo. Capture mo kung ano ang kaya nilang gawin and you'll have a powerful show. Yeah. So parang gano'n ang ginawa nila sa'yo eh. Kinahon ka. Parang, wow. I was 16. The best segment for me is to sing with these like really popular, good-looking, you know, heartthrobs. Right. I wasn't a heartthrob. I was a singer that won Metropop. And you throw me in the middle of all these like good-looking guys, I will drown. Of course. Nobody wants to hear somebody sing na meron kang katabi mo si One Big Bondok tapos katabi mo kay Jake Rojas. I mean, sino ba naman to lalaking to, di ba? Tapos lip sync, so hindi ka pwedeng kumilos, wala kang wiggle room. Wala talaga. Oh. Parang oh my God, parang Antoinette Toss, parang tinabi ka ulit sa kanila all over again, no? Oo, so parang sabi ko, doon na insecure ako. Pero sabi ko, the only way na ma-elevate ko ulit yung kumpiyansa ko sa sarili ko is pakantahin ako ng live. Okay. And kaya ko naman. Alam kong kaya ko naman. So, meron akong kinausap na lalaki doon na, pwede ba next week, pakantahin nyo lang ako ng live kasama ni Jano, Johnny Ogie. So, sige, pag-iisipan namin. Okay. Kasi hindi na ako tinawagan. Ganon? Mm. Wow. Hindi na ako tinawagan. Wala naman kasi akong value sa show na yun eh. Isa lang ang segment ko. Wala namang tumitili na babae sa akin. Siguro, ginawa lang nila kasi kasama sa kontrata. Pero yung SOP naman talaga, yung mainstay na yun, baka ano lang yun eh. Baka may loophole eh. Pero hindi na ako tinawagan. So eventually, uminto na ako, bumalik na ulit ako sa teatro. And you had no problem doing that? I didn't have any problems with it. Because it wasn't a dream that I wanted to pursue. At that time, I only wanted to sing live with Jano. And you know what? And I hope people can catch the essence of this, no? Pag hindi ka attached sa isang bagay, it puts you in a position of leverage. Right. Mm-hmm. And it's easier to let go of something. Yes. Too. Alam mo yun. And sometimes also, when you're chasing something so much, so bad, minsan hindi mo nakukuha kasi nagkakamali ka along the way eh. Alam mo yun? So, masyado kang nagiging reckless para lang makamit yun. Sa akin, it wasn't a dream that I was chasing. Nangyari yun sa Metropop because gusto kong manalo yung 300, pero nung nanalo ako, meron palang collateral benefits lang tayo. merong recording contract. Nagkaroon ako ng album. Aha. Diba? Salamat sa Diyos, nagkaroon ako ng album. Napunta ako sa SOP, meron akong makilala mga artista for the first time na nakakausap ko, na kasama kong mag-lunch. Yeah. So, ano yan? Kasama yan. Naging benefits yan. Pero hindi yan yung talagang purpose ko kung bakit ako sumali. Bumili lang ng galant, eto sumunod. Pero dahil nga, hindi yun yung purpose ko, nung nawala yon, okay lang sa akin. Nasa akin naman yung galante. Yes. Namamaneho ko naman eh. So now, what was next for you after that? Kung tapos na to. After that, I just really went back to theater because theater is something that I enjoy doing. There were no politics.
Alam mo yun, you get to enjoy the company of, your peers. And then, and you rehearse. Alam mo yun, you get to sing live, you get to perform, you see the faces of the people. Hindi importante kung gwapo ka o pangit ka, importante maganda yung performance mo. Totoo ba, ang mga tao sa teatro, yung mga iba dyan, may mga day job na arkitekto, accountant, o gano'n, o full-time silang theater actor? Noong time ko meron, ngayon hindi ko alam. Kasi ang dami na rin bata ngayon na na nagtateatro. Hindi ko alam kung full-time sila. Pero nung time ko, meron akong mga kasama sa cast na mga teacher, Right. may mga engineers. Right. Rehearsal mo lang naman sa gabi so may oras ka. So ito, papunta ka na sa, pag-graduate ka na ng high school nito? Pag-graduate ka na ng high So school? pag-graduate na ako ng high school. So 16, nasa, I think third year ako ng high school. 16. Tapos sumali ako ng trumpets. Tapos magsa-17 ako, nag-metro pop ako, tapos nag-SOP, tapos papasok ng 18, bumalik ako sa trumpets, ginawa ulit namin yung remake ng The Lion, the Witch, and the Wardrobe. Tapos yun na, tapos nag-graduate na ako ng high school, tapos nag-college na. And then what? You focused on college? I didn't. Wow. I didn't. Now, this is where the pressure came in from my father, no? So my dad, I think, what started it is, the rise and the fame of Jolina Magdangal. Jolina was part of 14K. Your batch. My batch. Yun na. Right. So, when Jolina joined Ang TV, sumikat si Jolina sobra. Yeah. And then sunod-sunod, marami kong makakilala. Si Ding Dong Dantes, kapitbahay ko yan sa New Manila, sa Lantana. Tapos nagbibisikleta lang kami yan palagi sa weekend. Right. Sumikat ngayon si Ding Dong. Napunta si Kyla. Nakasama mo na sa Metropop. Si Tony Gonzaga, kasama rin sa Metropop, sumikat. So nung nakita ng tatay ko na itong mga taong tong kasabayan ko is now making it big and getting famous, he felt that I also need to push myself to get to that level. And your dad's very competitive. He's very competitive. At saka ang daddy mo, based on your kwento, long form siya. Talaga may arc ang ang strategy niya. Di ka talaga ikaw, isang give and go ka lang. Kung anong pasukan, pwede. Kung anong pasukan, ganyan. Kumbaga sa stockbroker, ikaw day trader, daddy mo talaga nag-i-invest sa mga blue chips and all that stuff. Ganon. So, ganon si Erpats. So ako naman, nung time na yon, nung gusto kong nung magka-college ako, since yun nga yung vision na nakahuna ako, okay, you're a performer, you're a singer, kasi yun na lang ang ginagawa ko buong buhay ko Pumunta ako sa music, sa UST. Pumunta ako sa music sa UST, hindi ko talaga na-enjoy. Ay, ba't ako nandito? Para mas bagay ako maging abogado. Yan. Kasi akala ko yun yung path ng buhay ko Kasi nagsimula ako ng 9, 10, 11, 12, huminto ako ng 13, hanggang 13, huminto ako 14, 15, balik ako 16, 17, 18. Right. Performing palagi. Yeah. That's all I knew. I felt na this is the direction that I needed to take. Music talaga, kanta lang. Hanggat sa magunaw yung mundo, kumakanta ka lang. Hindi ko talaga na-enjoy. Pero at that time, dumating ngayon yung Miss Saigon sa Manila. Okay. Tapos I was in college, no. Dumating yung nag-theater pala ako sa trumpets, and then eventually dumating yung Miss Saigon, nag-audition ako sa Miss Saigon. Ito yung original na Miss Saigon. Ito yung dinala nila, yung Miss Saigon. From London. Oo. So merong Manila run na 6 months, si Lea Salonga, Ses Campos, yan. Dinala nila sa Manila yung run. Hindi talaga ako nag-audition, pero yung girlfriend ko nung time na yun, nag-audition siya. Nakapasok siya ngayon. Tapos nag-open sila ng isa pang slot or 2 slot, nag-audition ako, nakapasok ako. Tapos doon, talagang tinalikuran ko na yung buhay ko sa sa pag-aaral. Okay. Kasi nung time na yun, that was the first time that I was actually making 80,000 pesos a month. Doing this. Doing, a show Just every this. single day except Monday. I was making that money. So, kumbaga, ang Starbucks is ang dali-daling. Ang dali na. Kasama ko yung kaibigan, kasi may kasama sa Street Boys nun, si Nico. Alam mo, everyday, nagbo-bowling kami. Dami-dami naming gastos. Wala pumapasok na pera And that's when I realized, okay, sabi ko, and you said na sinasabi mo na meron kang IQ. I think that's what I realized na I may not be book smart. Right. Pero I think I can navigate my life. And that's what you've been doing. Smarts, yeah.
Alam mo yun na parang, na I know how to survive. Yes. Alam mo yun? So, You'll make fire when there is no matches. you know, I think, kasi, madali nga akong mag-adapt eh. So Yun. anyway, nung time na yun, alam mo yun, pumasok yung pera, sabi ko, okay, what am I doing in school? Taking a course na hindi ko naman talaga gusto. Pero now, I'm making money doing something that's related to my course. Then why do I have to finish that? Why can't I just concentrate on this profession and make money? Go to London or this and that. So yun ang nangyari. Nasagot mo ba yung tanong na yan? Hindi, wala naman ako sa London eh. Nandito ako sa Amerika. Even better, di ba? Oo, hindi ko nasagot. Oo, hindi ko nasagot. So yun. Yun ang nangyari sa akin. Wow. Okay. How long did that thing go? And nung nasa Miss Saigon ka, kinukulit ka pa rin ba ng daddy mo? Yes. So my dad really was getting frustrated. And that's one of the reasons why I have a love and hate relationship with singing. You know, something that I really enjoy doing. And Time out. Oh. I guess yun eh. Sorry na-excite ako. Nakita ko yung sentence, narinig ko yung sentence. Something that I enjoy doing. Oo. Ang tingin ko you're the type of person na pag nahaluan na ng obligasyon, parang, di ba obligasyon, pag diniktahan mo na yung something I enjoy doing, ayoko na. Natu-turn off ako. Oo. Totoo, ganun. natu-turn off ako niyan. So something that I enjoy doing, pero ngayon hindi na. Right. Kasi syempre, alam mo yun, adulting ka na. And sometimes also like, alam mo yun, you learn to appreciate what you have. Exactly. Alam mo No? yun. Yeah. And then you make the best out of it na. So pero when I was a kid, when I was younger, alam mo yun, something that I enjoy doing started to feel like it was work. Alam mo Yes. yun? Kasi I was trying to fulfill a dream that was not mine. Explain that to parents na nanonood ngayon who are doing that to their kids. Kasi marami yan eh. Yeah, it's hard eh. Kasi ako, when I was, if you're a kid and you see that your kid has talent, no? You hone it. You take care of it. But at the end of the day, your kid will determine kung anong gusto niya mangyari sa buhay nila. Don't push it on them. Kasi unless paborito niya talaga, di ba? Kung ito talaga yung gusto niyang gawin at nakikita niyo na yung anak niyo ay nagsa-slack off, then push him a little bit, alam mo yun? Pero kung nakikita niyo talaga na hindi ito yung passion ng bata, huwag niyo nang pilitin. Kasi nawawala yung magic ng talent na yan. So nung time na yun nga, nagkaroon akong love and hate relationship kasi pag nagpe-perform ako sa TV, pag uwi ko ng bahay, upo na kami ng tatay ko, anak, tingnan mo yung ginawa mo. Tingnan mo yung galaw mo. Rinirecord niya sa VHS, sa VCD. Talagang rinirecord niya lahat ng performance ko. Tapos iniisa namin yung lahat ng maling ginawa ko. Hanggang sasabi ko, ano ba naman yan? Para sa isang 3-minute na performance, mag-uusap tayo ng 2 oras. Sinabi ko rin to sa daddy ko. Nung umuwi ako ng Pilipinas 2 years ago, nag-inuman kami niyan. Sabi ko, alam mo ba po kung bakit hindi ko pinursue yung pagkanta? Dahil napagod ako. Pagod ako dahil meron kang expectation sa akin. Feeling ko, hindi ko makakamit. And for me, the thing that was really, the burden for me is that knowing that I will fail my dad. That was a burden. That's why, before it could even start, I walked away. Kasi ayoko ma-fail yung tatay ko. So sinabi ko lang pa, ayoko na lang gawin. Ayoko na lang gawin. May mga kaibigan ako ganyan. Ang ginawa nung isa, in-embrace niya yung career, yung dad niya ang winok away niya. Kasi ayaw ng tatay niya yung ginawa nung anak niya. Successful na siya. Hindi ko na nila magbabanggit. Successful na siya. But if he's watching, he knows who he is. So, pero wala siya nagawang tama sa mata ng tatay niya. Ang masama pa doon, ikaw compare siya ng tatay niya sa mga kasama niya. Kasi grupo sila eh. So, ikaw compare siya sa mga kasama niya. So, imaginein mo, parang wala ka nang nagawang tama sa... And that's hard. It's hard. Paano magiging masaya isang bagay, di ba? Kung palaging merong point of comparison. Nung malita ko ganun, my dad is a sportsman. So, ako yung panganay niya. Biglang gusto ko maging musikero. So, that did not go well with my dad. In other words, parang, hindi ka magmi-music. Magta-taekwondo ka, magta-track and field ka, magba-basketball ka. I kid you not, Jonard. Tuntua ako pag nababangko ako. Pero tinanay mo?
Kailangan eh. Gusto ng tatay mo eh, di ba? Ganun yung airpods mo eh. Yun So, talaga eh. kami na JJ, Buen Camino, kaming dalawa, bangko kaming dalawa eh. Yan sila Jonathan Buen Camino eh, mga magagaling na player. Kasi sabay-sabay kami lumaki. So kami ni JJ, bangko. Ang difference namin ni JJ, si JJ gusto niya maglaro. Ikaw ayaw mo talaga. Ako ayaw maglaro. So gusto ko kakwentuhan si JJ, nagkakwentuhan kami. So magsasabihin ng coach, JJ, pasok. Wow, really? Ayaw niya. Ikaw. Pag ako gusto nilang ipasok, Paco, pasok. Wag na. Siya na muna. Naglaro na ako eh. Sa tuhod ko. Pagod pa ako kagabi. And then yung konting panahon na papasok ako, ano lang to, mga barangay-barangay lang to, di ba? Mga fiesta-fiesta. No, tatay ko. Makikita niya kung paano ako tumakbo. Ano naman yan? Ba't ganyan ka tumakbo para kang tuko? Critical na. Oo. Di bali na lang nga. Yun ang pagkakaiba natin. Kasi yung tatay ko nasa marketing pero gusto niya akong kumanta. Daddy ko na sa marketing, gusto niya ako mag-sports. Akala ko daddy mo athletic. Kaya Athletic siya. Pero like coach siya ng basketball team ng FPJ, yung mga grupong FPJ. Kaya nasa bahay namin palagi, sina Tito Ronnie, Sumalangit Nawa, lahat yan, sina King Gutierrez, Jimmy Santos, lahat yan nasa bahay namin kasi dad ko ang coach nila. I see. So yung brother ko naging sportsman. Pero ano yan, basketball talaga ang choice of sport ng daddy mo? Ng daddy ko. O kahit ano? Basta sports, basketball. Basketball. But he would watch any sport. And then, he would use the sports analogy sa marketing. I see. Parang ganun ang style niya, di ba? Paano mo na-convince yung tatay mo na, alam mo, etong gusto ko tumugtog? Hindi ako nag-aral. Talagang college, sabi niya, pag hindi ka nag-college, lumayas ka sa bahay ko. Lumayas ako sa bahay niya. Just to make a point na hindi ako magka-college. Right. And then, ko yun. Drinap ko lahat ng subject ko para bumaksak ako, para makikout ako sa Lasal. So it was a choice, no? Talaga yun mo? Para magrebelde? Para magrebelde sa kanya. Tapos sabi ng mami ko, so yan na yung pinili mong buhay, siguraduhin mong... Mami mo understanding? Very understanding. Okay. Nung time na lumayas ako sa bahay, nagpatattoo ako. Patattoo ako rito, no? Dinamay ko pa yung kaibigan ko. Sabi ko, patattoo ka rin. Bakit? Papatattoo ako. Wala akong pera. Ako magbabayad. Pak, sigurado ba tayo sa gagawin natin? Sigurado tayo, magpatattoo tayo. Patattoo kami rito sa balikan. Nung pinabalik na ako ng daddy ko sa bahay, kasama ko rin yung kaibigan ko na yun dahil parang kayong magbabarkada, kami magbabarkada. Narinig niya yung kwentuhan namin ng tatay ko kasi sabi ng tatay ko, punyeta! Yang tattoo na yan, bukas na bukas, ipabubura ko yan. Paglabas ko, sabi ng kaibigan ko, walang hiya ka. Siguro mo pag pinabura ng tatay mo yun sa'yo, pati ako pabubura. Sino ang kaibigan? Si GP. Shout out to GP. Nasa kanya pa rin yung tato. Pati sa akin. Actually, dalawa silang dinamay ko. Si Vic Carpio, binayaran ko yung tattoo niya, Bugs Bunny na may gitara. Tapos ako naman may Drums and Roses kasi uso ng Guns and Roses. Tapos, hindi ko na alam kung ano yung kay GP eh. Pero, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. Ito talaga, pag sinabi mong life coach yan, kahit sa masama, talagang susunod ka. Hindi ko alam kung ano meron kang influence sa lahat ng mga kaibigan mo eh. Mapabuti, napakaganda pag mabuti, pag nagbibigay ka ng advice. Pero pag masama, I know. tayo. Di ba parang sabi nga nila, bakit pati kami kailangan lumayas sa bahay namin? Lumayos din sila. Sa bahay nila. Pinalayas mo sila sa bahay nila? O wala akong kasama eh. May problema sila sa magulang nila? Wala. Nagtataka sila kung bakit sila nagliyas. Kaya sila, bumalik na tayo. Parang awa mo na, mag-sorry ka na sa daddy mo. Ilang araw kayo naglayas? Mga isang linggo. Yung dalawa, siguro litong-lito. Si Vic. Si Vic nakatira sa bahay namin dahil galing siyang Palawan eh. So intro voice na kami noon. Nag-i-intro voice. Sandali. So pinalayas mo na wala naman silang problema sa magulang. Yeah. At pinatotoan mo pa? Pero totoo, si Vic at saka si GP may tattoo sila sa... Napakabuting kaibigan. Ilan taong ganito? My God, 18 yata kami or... Di ba, wag 18 ka na talaga lahat spontaneous, no? Yeah, Impulsive, no? kasi ano eh. May angst tayo pag bata tayo. Yes, eh. and then feeling natin, alam natin eh. Pero we don't know anything We talaga. don't. Wala. Zero. Yeah, we don't. Lalo na ikaw, may anak ka.
Siguro nakikita mo ngayon na... Si Heaven, yung anak ko is 24, no? Yeah, He's 24 and he lives alone. right. Si Heaven lumayas ng bahay ko yan. Mm. Kasi nagdala siya ng babae sa bahay. Oo. Sabi ko sa kanya, hindi ka pwede magdala ng babae sa bahay ko. Mm. Eh, ba't ikaw? Okay. Kasi single dad, single son eh. Yun yung panahon namin Right. nun eh. Mm. Sabi ko, girlfriend ko yung dinadala ko sa bahay. Si Miss Jaja. So, Mm. girlfriend ko na si Jaja nun. Sabi niya, girlfriend ko rin naman dinadala ko sa bahay eh. Mm. Tsaka kwarto ko to. Oo. Yung kwarto mo na sa bahay ko. Nandito sa loob, akin pa rin ang bahay. Sabi ko, you know what, if you can't follow my rules, sabi niya, alam mo, aalis ako. So, anong gagawin mo? Aalis ako. Yeah. Pinanindigan niya. Doon naman ako natuwa sa kanya. Pinanindigan niya. Yun ang maganda, no? Karinyong brutal ba ang tawag? No? Tough love. Tough love, no? Pero tanong ko sa'yo, di ba yung time na yung daddy mo, gusto kang ilagay sa isang path ng buhay mo, pero ayaw mo yon. Sa anak mo ba, ganyan ka? Kasi ngayon si Heaven, di ba, mahilig sa music, pero producing din. Ikaw rin, producer ka. How about this? I have nothing to do with Heaven's choice of career. Wow. And sinabi ko sa kanya to, nagkaroon kami ng conversation. One time, nagalit siya sa akin dahil sabi niya, alam mo kung bakit hindi ako naging basketball player? Sabi ko, bakit? Kasi hindi mo ako kinulit mag-basketball. Yeah. Alam mo, naganap ako nakakausapin dun sa statement na yun dahil nahulog ako sa upuan ko eh. Mm. Sabi ko, hindi kami problema tayo. If I need to convince you to do something, then I am telling you to do something you don't want to do. Correct. Because you need convincing eh. Because I don't like basketball, but if I see that that's something you like, Yeah. putya kahit ayaw kita ipag-drive, ipagda-drive kita. Totoo. Kasi yan ang gusto mong gawin. Mm. Pero for me to wake you up in the morning and tell you, hoy, may basketball game ka, Tama. or hoy, may practice ka, I will not do that Right. with you. Kasi ganun ako lumaki sa daddy ko. Correct. Ayaw ng tatay ko yung intro voice. Gusto ko yung intro voice. Yeah. Ako ang gumagawa ng paraan para may mangyari sa intro voice na to. Right. Kahit ayaw niya. So yun kami. And then look at him now. Yeah. Heaven's doing all these stuff na wala akong kinalaman. However, pag may hiningi siya sa akin, binibigay ko. Mm-hmm. And that's the support that you need to give as a father, no? Binibigay ko. Lahat ng hingin niya with regard to his craft. Like, halimbawa, if tomorrow sinabi, I want to be a chef. Dad, can you buy me cookware? Right. I'll buy him cookware. Now, I have a question. Now that you see that your son is really good at what he does, okay, and then he starts slacking off, and now as a father, you see it na parang, hindi, may potential to eh. Nagawa niya na, nasimulan niya na. Do you push him? No, continue mo lang. Ang ganda ng ginagawa mo eh. Meron ka ng product eh. Hindi lang vision siya, hindi lang siya dream. You already have a product. Yeah. Do you push him to pursue that? Or do you support him sa career change? Good question, no? Nung Thanksgiving, ako, si JJ, si Heaven, nag-uusap kami. Sabi niya, I made 52 songs in 1 year. 52 produced songs from thin air to 52 songs in 1 year. Wow. Consistently. Sabi ko, anong pakiramdam? Ano natutunan mo doon? Where are the songs? Wala. It just made me realize it sucks. Sabi ko, what sucks? What sucks? Yeah. My songs. Sabi ko, says who? Me. Yeah. Mali. Right. Sabi ko, dapat ako nagsasabi niya. Dapat si Ninong JJ mo nagsasabi niyan o yung mga audience mo. Correct. Sabi ko, nababasa ko yung comments sa SoundCloud. Hindi ganun na sinasabi nila. Yeah. Sabi, ba't walang record label? Maybe ikaw ang kailangan magtayo ng sarili mong record label. Producer na, okay. Sabi ko, ganun sa kanya. So, I do that. I don't, kasi ang tanong ko lang is, kailan ka maglalabas ng kanta? Hindi, naglabas ako ng 52 songs in 1 year. Medyo na-burnout ako doon. Sabi ko, ano natutunan mo? Ay, huwag ka gagawa ng 52 songs in 1 year dahil mababurnout ka. Correct. O, di may natutunan ka. Correct. So, yan, alam, pero natutunan mo rin na kaya mo pala maging consistent. Mm-hmm. And in anything you do in life, if you focus, Yeah. may mangyayari sa'yo. Tama. So, ganun ko siya ganun ko siya sinasabihan. Kaya lang, to your point,
I think I will not be the parent to convince my kids to do what they want, what they don't want. Right. Bigyan kitang isang example, nakakatawa to. Sana mapanood to ng anak ko when he's older. Yung isang anak ko, ibang apelido. Mm. Kasi for legalities, hindi niya legally kine-carry yung last name ko. Okay. So, sabi ni Jaja, hindi mo ba papapalitan yung pangalan ng anak mo? Mm. Sabi ko, gusto ko palitan. So, he's 8 at the time of this taping. So, sabi ko sa kanya, Nak, do you want to change your last name? Mm. Sabi niya, no. Sabi ko, why not? I'm used to my last name already. Right. Sabi ko, when will you change your last name? Maybe when I'm older. Mhm. Okay. Mhm. So wala akong problema because it doesn't change the fact na anak ko naman Ano mo? siya. Exactly. Andito siya sa bahay ko. So, Yeah. di ba? Parang, yun ang point ko. I will not force myself on anybody. I will influence them Right. to the best of my abilities. But not convince them to do. Kasi you're right. When it takes something to be convinced, ibig sabihin, that person their heart is not there. Yeah. Alam mo yun? Parang parang yung ginagawa ng daddy mo nga sa'yo, di ba? Sa Na, akin, paano kung naiba? Ang tanong ko sa'yo is, paano kung pag-uwi mo, in-encourage ka niya sa... totoo. Kasi bro, the passion was there. The enjoyment of singing was already there. But Yeah. it was not guided in the right direction. That's why even before it started, I lost interest already. Grabe, no? Kaya nagtatranslate din yan dito sa Amerika. Yeah, teka, bago natin pag-usapan yan, balik tayo after this break. Umiinit pa lang. Okay, and we're back. So, pinag-uusapan natin kanina because of what your dad told you or the critique of your dad Right. sa pagkanta mo, yun ang nag-discourage sa iyo eh. Right. And then off-cam, pinag-uusapan natin talent over looks. Yes. Oh, yung kung saan ka lumaki, yung... Pero ikaw sa tingin mo, ano ba? Saan? Sa Pilipinas o dito? Pilipinas. Para sa Pilipinas para sa akin talaga, mas importante may itsura ka. Sa Pilipinas. Yun yung tingin ko. Dito naman, talent, pero kailangan meron kang image. Yeah. So, hindi kailangan maganda ka. Hindi kailangan gwapo ka. Pero kung meron kang image, si Billie Eilish. Image, di ba? Si Lady Gaga. Yeah. Di ba? Si Lady Gaga. Pero ang gaganda ng mga yun sa personal, ha? Personal, maganda. Di ba? Pero hindi naman sila yung matinee idol na, ay, gorgeous, di ba? Yep. Mukhang goddess, hindi naman. Sa Pilipinas siguro talaga ngayon, Pero yung mga kabataan ngayon, parang Pero gwapo, bakit? tsaka ang gagaling kumanta na rin, no? So ito ang tanong ko, bakit sa Pilipinas ganon? Is it fed by the media? Or masyado ba tayong condescending sa masa natin? Kasi, like ngayon, the dumbing out of songs. Let me ask you muna. In the Philippines, what is more important, talent or ano? Right now, what you see, is talent more important or is yung looks are more important? Pero before that pala, let me just say that I've been watching a lot of shows ngayon. Itong 2000, 2010 yan. Magagaling na yung mga batang artista ngayon. Yeah. Ang gagaling umarte, Yep. triple threat na, ang galing sumayaw, ang galing kumanta, at saka mga may itsura. Pero nung 90s, I'm speaking dun sa era ng 90s, kung saan ako lumaki, nung time na yun, mas importante yung itsura. Yeah. Kasi ng mga panahon na yun, walang workshop. Mm. Pupulutin ka, dancer ka. Dancer ka, may itsura ka. Like, gagawin kita artista. Yung mga kabataan din ngayon, pagkakaiba rin ng mga kabataan ngayon, anak din sila ng mga artista, so lumaki sila sa buhay. Pero, Oo. may hinuhulma sila. Nung bata pala. Wino-workshop Nung sila. bata sila, Yeah. oo. Nandun na. At saka Buhay mo na yun, even now, like with regard to, hindi ka pwedeng lumabas sa pelikula nang hindi ka pumapasa sa workshop na to. Oo, meron na. May ganun silang ganun. Ano sa tingin mo ngayon? Sa music, lumalim ang taste ng audience sa Philippines. Yung mga Ben and Ben? Ben and Ben. Four of Four of Spades. Spades, yan. Sina Diba? Moira. Moira. Oo. May character na. Oo, diba? di ba?
Sabi nga kay Robin Rivera, panahon mo ngayon sa Pilipinas dahil Artist na eh. Artist, yun eh. Tanggap ng Pilipino ngayon Correct. yung ganon. And then, nandun na BTS. May pop pa rin. Meron pa rin pop. Meron. Pero yung artistry nga sa Pilipinas sobrang prominent ngayon. Yung mga bata na tumatangkilik ngayon sa mga sounds ng mga Pinoy, napakaganda. Nung una ko narinig yung Four of Spades, gulat na gulat ako. Right? Galing nila. Ben and Ben, oh my God. Ang galing. Di ba parang thank God may mga artists na ganun na lumabas. Na pinaglalaban nila yung tunog nila. Yes. Diba? Kasi madaling mag-compromise. Kasi for a time, no, nothing against sa mga artists na nagko-cover, but if you tell me your claim to fame is covering someone else's song Yeah. and feeling mo shoulder to shoulder tayo. Okay. I-ano mo na yung premise natin dyan, do they recognize themselves as an artist? Yeah. And their claim to fame is just singing someone else's song And rearranging it. and rearranging it, and they are an artist? Yeah. Okay, balik ka. Natawa lang ako dun sa premise na yun. Kumakanta ka ng ibang kanta, pero pinaglalaban mo na artist ka. Yeah. Hirap, di ba? Hirap. Alam mo kasi, itong classification ko niyan. Merong artists, merong musicians, merong performers. Yes. Okay. May kita mo talaga ang difference ng tatlo. Yeah. Pag artist, mararamdaman mo yung soul eh. Yeah. Bigyan mo to ng kanta o bigyan mo ng isang Or isang something. Bigyan mo idea. something. Pa. May gagawin yan eh. Alam niyo na. Kuha mo na. Yeah. Pag nanonood ako ng American Idol, mapapansin ko talaga, this guy's an artist. Right? This guy's a singer and then this guy's a performer. Di ba? Correct. May ganon. This person is a performer. That this person can perform, alam mo yun, na talagang yung mga tao sisigaw, Yeah. may entertain, uupo, manonood, performer yan. Pero pag binigyan mo yan ng isang piyesa, hindi yan artist. Pero there's nothing wrong. You can Iba be lang- you can be three. It can be all three. You can be two. Ako definitely not a singer. I could be a performer. I could be an artist, pero definitely not a singer. I'm not an artist. Yon. I'm a singer. Alam ko yan. You give me a piece, or you tell me something about, okay, write something right now, and then come up with something, a great sound. Kumbaga but ikaw kaya mo bigyan ng buhay yung gawa ng isang. Kaya kong gawin. That's why I never really considered myself as an artist. I was talking to a friend of mine. This was in 2001. This was when I finally realized that, okay, I am a singer. And I am a great singer. And I will not, minimize what I can do. Yes. Pero I won't call myself an artist because I am not. There is a difference between the two. Di ba? And I hate it every time I watch, like, and not hate, I dislike it every time I see, mga tao nag-audition sa mga singing contests. I'm an artist. Pero kinakanta mo lang covers. Hindi ka artist. You're a Totoo singer. yun. You're a performer. Alam mo, nakakatawa nga eh. Yung mga bandang nakasama namin sa industriya, nakakatuwa because during our time, we would have cassette tapes at saka Walkman. O, pakinggan mo yung bagong gawa ko. We would do that. Kasi yun talaga dapat eh. And then we would appreciate each other's work. Ang Yeah. naisip mo, I had a conversation with Rico. Kagaya nung pinapanood mo sa akin yung kanta mo kanina. Ayun, Na-appreciate ko yung kanta mo. from organic na walang areglo. Walang areglo to, Yeah. but you appreciate the rawest form talaga. And it's, alam mo yun, yung gitara lang at saka si Jaja yung kumakanta. Yeah, yun. May mga ganon, di ba? Oo. So, I mean, ewan ko, nothing against them. Pero, Kasi there's nothing wrong with that naman talaga. Just if you're a singer, if you're a performer, embrace it. Ako, I'm a performer. Bigyan mo ako ng mikropono, pakantayin mo ang 2 oras, kaya kong kumanta ng 2 Yeah. oras. Tapos yung mga tao mag-enjoy. Kaya ko yan. ngayon, aminado ka rin na Jonard, compose ka naman ng kanta. Medyo pagawa mo na sa iba yan. Oo. Ay, alam ko kung ano. Pero nakapagsulat na rin ako ng kanta. Good. Pero pag pinakinggan mo, napaka Neophyte? Neophyte, parang ano tawag mo doon sa mga juvenile ng kanta eh. Parang pinakinggan mo, parang But that's where people start. Ganun lahat mag-start. You have to learn how to walk before you run. So, Right. okay lang yun. Okay lang yun, pero critical din ako sa sarili ko kasi meron din naman ako mga creative juices sa katawan ko kahit hindi naman ako artist. When I listen to the song, it sounds great. Alam mo yun? Pero when you lay it on a track, ano itong ginawa ko? Meron ginawang Christian song.
Para sa akin, maganda. Okay. Hindi ko alam kung maganda para sa iba. Ito lang yung kauna-unahang kantang sinulat ko na sobrang tuwang-tuwa ako at nagustuhan ko. But it's a Christian song because the words were inspired by the Spirit. Right. I was in a place in my life where I was really down and, I found God and restored my faith and I was on fire. Tapos I sat down and I just felt it. And it wasn't because I'm an artist. I was just in that space in my life where I accepted the Holy Spirit and the Spirit really allowed me to write something. Di wag ka So yun maging- ang gustuhan ko. Pero hindi ako artist. Okay. Baka hindi mo lang matanggap na artist ka, pero artist ka talaga. Talaga hindi nga ako play ng mga instrumento. Ito ang mga TikTok mo eh. Ano yung TikTok ko? Dubbing lang yun, di ba? So, kamusta ka na ngayon? Okay na ako ngayon. Masaya ako ngayon. Okay. Sa buhay ko, masaya ako sa choices na ginawa ko Marami sa buhay akong ko. nag-skip talaga ako dahil pababalikin natin si Jonard at abutin tayo ng 3 oras sa kwentuhan natin. I don't mind. I-edit mo na lang yung iba na hindi. Hindi. Wala tayo i-edit dito. Except sa... But I wanna ask you because I keep telling people na your story, we haven't gone into the dark days. Balikan natin yan next time. But right now, should people find inspiration? Are people able to find inspiration within themselves? Yes. Yeah. Kasi yun ang nagawa mo eh. Yeah. Alam mo yun, kasi, and just to tell the people, just to give you a gist, it came to a point na kinakain ko na lang Nutella. Sa gabi. Seryoso? Tapos pag meron akong $1.75, pupunta ako ng 7-Eleven, bibili ako ng Vienna sausage, kakainin ko. Wow. Circa 2014, 15, 16. Yan. Yun lang talaga. Tapos tatrabaho ko noon, mind you, malaking sweldo ko. Pero nagtatrabaho ko noon, ang ginagawa ko, pag nagstay ka ng 7, bibigyan ka ng free dinner. So nagsistay ako ng 7. So by choice mo ginagawa to? By choice ko para may pagkain lang ako. Okay. Pero sa susunod na yan. Next. So nagsistay yan. Tapos ngayon, yung buhay ko ngayon, parang alam mo, sa awa ng Diyos, okay na ako. As in, okay na ako. Galing, no? Oh, pero God is good talaga eh. God is good talaga. I mean, I God paved the way. God was the one that kind of showed me the error of my ways. I felt convicted, and there was a lot of self-guilt. There was a lot of self-hate. I was redeemed from that. And then I allowed, God to heal, to let me heal, right? So And then- talagang paano ko ba ipoposition yung tanong ko? So in other words, hindi ka na kumontra. Hindi na. I was done. Taas kamay, in other Oo, words. pagod na ako. Pagod na ako nung time na yun. Parang sabi ko na, I should just, I should walk away from this addiction. Because it was becoming a cycle eh. What people fail to realize is that when you are in that, situation, an addiction, it's not a choice na eh. It's Bondage. Slave ka na, slave. it becomes a sickness na eh. And you need help. Whatever help you can get. Ikaw ba, Ako dito sa addiction na to, did you seek help or intervention na nangyari? I didn't. Alam mo yun, hindi ako yung tipo ng tao na humingi ng tulong eh. Pero, pumunta ako sa simbahan. Right. Yeah, pagpunta ko sa simbahan, I was very resistant. And then just one day, I was just attending church. And I felt it. Tapos, pero ako nun, urong-sulong ako ngayon. Hindi naman ako on fire ngayon eh. But I recognize that whatever I went through 4 years ago, 14, 15, 16. Yeah, 7 years ago, 6 years ago. I mean, whatever. And the salvation from that, I recognize where it came from. It came from God. Yeah. Alam mo yun, I can go to rehab, I can talk to people, but at the end of the day, kung wala ka namang conviction sa sarili mo, Babalik ka lang, babalik ka rin eh. Pero nung nahiya na ako sa Panginoon, sabi ko, tama na. Pero sinabi ko sa kanya, let the healing process be easy. Sabi ko, because I will be so vulnerable now, and I don't want the enemy to attack. And then, here I am, Right. making sure that you now walk with me and lead me to the right path. Tapos biglang mahirap. Bigla akong, alam mo yun? Sabi ko, my prayer then was just to clear the path. Right. I know it's gonna be difficult, but you will help me get through it successfully and victoriously.
And he did. And along the way, I was recovering. And along the way, he placed a woman in my life that is now the love of my life. And it made the recovery a lot faster because now I wasn't just living for myself and for God. Companion ka na, oh. I was living to make sure that this girl that I met will, Experience will have the best life with me. Yeah, exactly. Experience the new you. Exactly. Diba? And she knew that. As a matter of fact, when I met her, sabi ko, I was recovering. I was in the process of recovery. But at that time, I was like taking like baby steps. I was taking my time talaga. But when I met her, parang sabi ko, no, I gotta do it fast. Pero correctly. So I would be praying, and making sure that I don't stumble. Yeah, and so at a point in my life right now, from what I used to be in 2014 to 2016, I would like to say that I made it. And it's not because of my own strength. I think people like you, friends, you surround yourself with friends that believe in God also. Yeah. And then you just hold on to your faith, and everything will be okay. It won't be perfect, but you'll be fine. Galing. Ladies and gentlemen, Jonard Yanzon. Thank you. Puchik, nakakatuwa yung storya mo talaga. Narinig ba nila yan? Narinig nila yan. Composition ko yan. Artist kasi ako. Galing? Ha? O, diba?